Ang ginaigo sang stress. Pila sa masana nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas sa pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 12 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw sang Martes petsa 2 sa bulan sang Nobyembre sa bangtig 2021. Laringon ang adlaw sang Martes sa ka-11 ng bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupo nilagad si Bombo Erlin Bayonita. Pagkita alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Ang nabalaga sa ating mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalagkipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Sa mga All Souls Day, isa ka special working day. Isa ka special working day diri sa aton sa Pilipinas. Ako na mag-reporta ka sa trabaho, mera ka sang sweldo, but wala na ni sang dugang, unlike kahapon nga mayroon sang additional nga 30% sa imong daily rate. On sa minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Mayayara sang duha ka mga persona nga ginabawian sang kabuhi kasunod sa nga aksidente dira sa maya syudad sang Kabangkalan. I-check nato na sa piyakalinya with Bomboliani Ziminardo. Bomboliani sa report. Come in. Yes, sa Bombo Erlin, 2 patay matapos nagluntad ang vehicular accident resulting to death and physical injuries dito sa sitio Malasbalas, Barangay Urong, Kabangkalan City, Negros Occidental. Kung sa diin ang suspetsado ginkilala kay RJ Cordero. RJ Cordero, 42 anyos, isa ka lalaki, kag residente sang Jade Street City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Na may holder man siya sang professional driver's license. Kung sa diin ang ginamaneho niya amo ang vehicle 1, utility vehicle Mitsubishi L300, kag ang vehicle 2 kon ang embulbado pagid nga salakyan amo ang Skygo 125 Bombo Erlin. Ang biktima nga una o kon ang victim 1 amo si Marlo Dilubio. Marlo Dilubio, 25 anyos, single, kag residente sa sitio Budyong, Barangay Urong, Kabangkalan City. Ang victim 2 amo si Jake Calais. Jake Calais, 23 anyos, kag residente sa
Sitio Budyong, Barangay Urong, Cabancalan City nga amo ang back rider ini siya sa nga victim 1 na Bombo Erlin. So sa initial motorsiklo, no? Abo mo yan. yes, sa Bombo Erlin, Skygo, ini nga motor ang ila ginasakyan sa nga Ah. victim 1 kag sang victim 2. So sa initial nga investigation sang kapulisan dito sa Cabancalan City, Bombo Erlin, ang vehicle 1 traveling from south to north ini siya. So ang vehicle 1 amo to ang Mitsubishi L300. Samtang ang vehicle 2 traveling sa opposite direction. Bali hani naman siya Bombo Erlin sa north going to south ini siya. Sa nga nagalabot na dito sa nasambit ang nga lugar Bombo Erlin sa sitio Malas-Balas. No, ato na to sila sa pakadto ini ang vehicle 2, no, traveling sa opposite direction sa pagkalabot na sa ginahambal nga lugar Bombo Erlin. So nag-overtake ini ang vehicle 2 Bombo Erlin kaga Motorsiklo. nag-overlaps. Yes, Bombo Erlin ka Okay. overlaps ini siya sa opposite lane kag dito na nakabunggo sa vehicle 1 kag ang pareho sini ang victim 1 kag ang victim 2 na dagdag ini sila sa motorsiklo o ko natumba Bombo Erlin kag nabunggo ini o ko na injured ini ang ilang ulo sa simento Bombo Erlin kag gilayon nga gindala sa Lorenzo D. Zayco District Hospital sa syudad sang Cabancalan City, Bombo Erlin kag dito na gindeclared nga dead on arrival na ini sang attending physician na Bombo Erlin. So, ang ini mga nagkalamatay, lunsay halin sa motorsiklo. Yes, Sakay correct, sila Bombo dira. Erlin. Okay. Amo nang Yes. problema kon kaysa bala. Way na guro na tansyar, no? Pag-overtake niya bala, Bombo Lian. Yes, Bombo Erlin, although malapad na dira ang sa may urong nga madalan Bombo Erlin, kadalag ko na dabi sang mga salakyan nga ganilabay going to Mabinay o na Dumaguete na Bombo Erlin. So wala siya guro nakadipara nga may sugata sa galik. So pag overtake niya ini sa isa ka sa salakyan, so dito niya na nabungguan ang L300 Bombo Erlin. Bali, ining dalan, dira ka nagasipak, di bala? Kon going to Mabinay. Correct, Bombo Erlin. Dira na siyang alagyan. So medyo ka-busy manada ang linya, no? Kung dire sa Bacolod, ya Lacson ang busy dira sa may urong o na sa parte dira Bombo Erlin sa nga pakadto na Mabinay dagko na dabi ang mga naganilabay ng mga salakyan. Ang iban gani mga container van panada Bombo Erlin. Okay, sige. Sa Bombo Erlin katapo kasubong man arestado ang 3 ka persona na bangod sa grave threats Bombo Erlin dito sa sitio Burogawak, Barangay Manghanoy, La Castellana, Negros Occidental, kung sa diin ang suspitsado ginkilala kanday Bienvenido Ison Jr., Bienvenido Ison Jr., 68 years old, Gerard Ison, 30 anyos, kagay Rooney Ison na Bombo Erlin, so 32 anyos, ang sitio Buruguak, Barangay Manghanoy, La Castellana, City, Negros Occidental. So may posibilidad na Bombo Erlin ini sila no magpamilya ini ang 3 ka suspitsado Bombo Erlin kung sa diin ang warrant of arrest ini sa grave threats gin-issue ni Honorable Joseph Gideoni Canyal Valencia sang presiding judge sang MTC 6 dito sa La Castellana sang October 18, 2021 Bombo Erlin kung mayara nga ginhatag nga recommended fixed bail ini sa 3 ka suspitsado nga 36,000 pesos kada isa sa ila Bombo Erlin. Sa subong yara na ang suspitsado sa kustodiya sang La Castellana Municipal Police Station na Bombo Erlin. So mayuman na kay nagmanilago na diri ang atong mga autoridad service ganaya sang warrant Amo geda Bombo Erlin kay ti ang hindi man ni basta-basta ang pagpamahog Bombo Erlin amo ning kabudlay kung kakisano pwede kagid gali mapasakaan sang kaso o kon maaresto kung ikaw nagapamahog sa isa ka tawo Bombo Erlin. especially kon may proof bala Bombo Lian Amo geda Bombo Erlin no. nga text message mamidira o kon chat bala. Sa Bombo Erlin so dapat amo ni ang likawan na sang kada isa sa aton nga hindi kita magsigi ka pamahog kung may ara problema pwede lang nga istoryahan o kon isettle dira Bombo Erlin sa barangay o kon sa police station. Medyo tulatawhay pa no ang aton na syudad subong Abumulian. Yes, sa Bombo Erlin so matawhay ang dalanon kag ang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod kaga maayo man Bombo Erlin kay wala nagapanalithi o kon nagaulan-ulan so nagabutlak na subong ang adlaw no nagamat-amat na gid siya init Bombo Erlin. Okay, sige.
Wala man so far sang mga na-monitor ang ating mga kapolisan kaya telin sang Sabado temporarily closed ang ating mga patio. So far wala man sa mga nagpamilit. Sa Bomboylin, so sa kagapon, sa pagbisita naton sa mga patio kon sementeryo, so matawhay lang man na Bomboylin kay tikadamo gid sa nagaposting nga mga kapulisan sa kada sementeryo, may araman nga checkyan nga mga highway patrol group ini Bomboylin, no, kung secure bala ang sementeryo kag kasubong man ang mga nagabantay dira Bomboylin. Sige, thank you gid, Bombolian. Sa Bomboylin, amoyad to ang report gikan sa patrol ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombolian ni Zil Minardo. Makaluluoy man ini nga duha ka mga nagasakaya sa motorsiklo kasunod sang pagkabunggo nila dira sa may L300 van sa may syudad sang Kabankalan nga ginabawian gid sang kabuhi ini nga duha ka mga nagasakay sa motorsiklo. Ani sa mga motorista maghalong-halong gid kay dila man kamo ang nagagamit sang dalan. Especially kung nagasakaya ka dira sa may motorsiklo, sa bisikleta o kung sa tricycle. 4 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Kadungan na sang observation naton sang All Saints Day kag sabang man All Souls Day. Kahapon na All Saints Day Banwa, subong All Souls Day nagpanawagan si President Rodrigo Duterte sa aton nga mga Pilipino nga pangamuyuan ang isa kag isa. Ilabi na sa tunga-tunga sining COVID-19 crisis nga gina-experience naton, although matamat na gimana sini nga naganubo ang kaso sang coronavirus nga nagaka-record tagsa ka adlaw. In fact, ginalantawa diri sang Octa Research Group nga siguro by the month of December sa nagid lamang sa 2,000 ang mga bag-o nga mga kaso sang coronavirus nga ma-record daily. In fact, kahapon 3,000 or 3,117 ang mga fresh nga mga COVID cases nga na-record sang Health Department. Amo ni ang pinakamanubo halin or sa sulod sang 5 ka bulan. That is why si President Rodrigo Duterte ang nag-abiso o naging kanyo sa aton nga aton nga pagasundon ang ehemplo sang mga santo. Pangamuyuan ng ating mga loved ones nga nagtaliwan na kag pangamuyuan manato ng isa kag isa ilabi na subong nga mayara pa sang pandemic. Iban naton sa mga kotoran ang mga himata nila nagapabili na pa sa ospital bangod sining severe nga mga symptoms sang coronavirus disease. We pray for those who have died because of COVID-19, and we also pray for those who have sacrificed life and limbed to save more lives and keep us safe. Ilabi na sa ato na sa mga medical frontliners Banwa nga amuni ang isa man sa mga nagasakripisyo kadungan sang COVID-19 pandemic. Ang mga ospital Banwa ang puno. Ilabi na sa mga ginatalana nga mga COVID wards kay tiamon ni ang gina-experience naton sa gyapon sa sining mga tinion. Siya ang nagalaom nga magapabilin nga mabakod and ma-survive ni naton ang ining COVID-19 pandemic. Tiamo ni ang isa sa mga pagpanghangkat na ginatubang naton sa sining mga tinion and nagaduso man sa gobyerno nga magdesisyon na pinaagi sa Interagency Task Force nga siraduhan na temporarily ang aton nga mga sementeryo. Sirado ang mga pampubliko kag pribado nga mga cemeteries kalakip na mga Memorial Park and mga Columbaria hasta subong Nobyembre 2. So kung na may plano ka mo dira nga magabisita sa inyo sa mga himata, so sugod na lang buwas. Kaya tinutuyo sa ning malikawan na to ng mga super spreader event o kanang mass gathering. Impunto alas 7 na, yarin na ang Bombo Network News. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro
Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Nobyembre 2, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Ang World Bank nagbabala na patuloy ang walang humpay na pagtaas ng presyo ng langis hanggang unang 6 na buwan ng susunod na taon. Samantala, mga jeepney drivers at pasahero hati ang pananaw sa pagtanggal sa plastic barrier sa pampublikong mga sasakyan. Samantala naman, ang COMELEC nagpaalala sa mga kandidato, huwag daw ipahamak naman ang kanilang mga supporters sa virus. Ang COMELEC naman dinepensa ang delivery contract sa kumpanyang negosyante na si Dennis Uy. Mga kontra sa deal, pinayuang idaan sa legal process ang pagkontra. Samantala sa police report naman, binata doon sa Guimaras, sinakalang nagbigti, pinatay pala at isinabit sa puno upang palabasin na nag-suicide. At sa ating international news, Queen Elizabeth hinikayat ang mga world leaders na gumawagan ng hakbang laban sa climate change. Sa sports balita naman, Pinoy Olympian at pole vaulter na si Ejo Biena nakatunan ng atensyon sa pagsali upang makabawi sa 2024 Paris Olympics. Sa ating entertainment news, salitang vax mula sa vaccination, tinatawa ng Oxford English Dictionary bilang Word of the Year. Sa paligsahan naman sa New Zealand, pinili ang paniki bilang Bird of the Year. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, mananatili daw na mataas pa rin ang presyo ng langis sa unang 6 na buwan ng susunod na taon, 2022. Ayon sa pinakahuling pagtaya ng World Bank Commodity Markets Outlook, na mag-average daw sa $70 per barrel ang presyo ng langis mula sa 2021 mula sa dating $41 lamang kada bareles nitong nakalipas na taon na 2020. Pagsimula lamang bumaba daw ang presyo ng langis sa ikalawang 6 na buwan ng taong 2022. Umalala, nagsimula na rin magpatupad na naman ng panibagong dagdag bawas sa lubong sa buwan ng Nobyembre. Itong presyo ng mga kumpanya ng langis simula ngayong araw ng Martes. Mayroong piso at 15 sentimos na dagdag sa kada litro na naman ng gasolina, habang mayroon 35 sentimos lamang nakakarampot. Ang ibabawas naman sa kada litro ng krudo at 30 sentimos naman ang ibabawas din sa kada litro ng kerosina. Nagtaas din ang presyo ng liquefied petroleum gas o LPG nitong nakalipas naman na Lunes at mayroong 3 pesos at 10 sentimos sa kada kilo naman ng LPG, habang mayroong piso 73 sentimos sa kada kilo naman ng auto LPG. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Sa loob ng 5 buwan, una rito iniulat ng Department of Health ang panibagong 3,117 na karagdagang kaso ng COVID-19 sa bansa. Ito na ang pinakamababa mula noong Mayo 23. Sa ngayon, ang mga COVID cases mula noong nakarang taon ay nasa mahigit 2.7 billion na. Mayroon namang naitalang maraming gumaling na nasa 5,124. Ang mga naka-recover mula noong nakarang taon ay umakyat pa sa mahigit 2.7 million. Samantala, ang mga aktibong kaso sa bansa ay umaabot sa 43,185. Gayunman, mas mababa raw ito mula noong July 14. Sa kabila nito, meron namang nadagdag na 104 na mga bagong pumanaw. Ito na ang ikatlong araw na mahigit sa 100 ang pasyenteng namatay dahil sa COVID-19. Ang kabuang mga namatay sa bansa dahil sa deadly virus ay nasa 43,276 na. Nilinaw naman ng Department of Health na mayroong 8 mga laboratorio na hindi nakapagsumite ng datos. Samantala, ang ICU bed occupancy rate ay nananatili pa rin sa 45%, habang ang tinatawag na positivity rate ay pinakamababa sa 8% kumpara sa nakalipas na araw. Samantala, sa kaugnay pa rin balita, tiwala naman ang Okta Research Group na posibleng bumaba pa raw sa 2,000 kada araw may tatalang bagong mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas
hanggang katapusan ng buwan ng Nobyembre. Ito ay kapag magpatuloy daw ang nakikitang downward trend sa mga bagong COVID-19 cases sa bansa. Ayon naman dito kay Okta Research Team at bahagi ng grupo na si Dr. Guido David, kanyang ipinaliwanag na sa oras na magkatotoo ang projection na ito, mas lalong gaganda ang holiday season para naman sa ating mga kababayan. Kaugnay nito ay binigyan din pa ng eksperto na ang tanging paraan lamang upang patuloy na mapababa ang bilang ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 ay kung patuloy ding susundin ng publiko ang mga pag-iingat laban naman sa virus. Kabilang na rin anya rito ang minimum public health standard, yung mga social distancing measures at yung pagpapataas ng bilang ng mga nababakunahan laban naman sa COVID-19. Sa karagdagang pang mga balita, lahat ng 17 local government units sa Metro Manila ay inuri na ngayon bilang low risk para sa coronavirus disease base yan sa assessment ng Independent Research Group na Okta. Samantala, ang Navotas ay inuri naman bilang very low risk para sa COVID-19. Sa pinakahuling ulat nito, nabanggit ng grupo na ang daily attack rate sa riyon ay nasa 5.72 kada 100,000 population. Bumaba ang positivity rate sa National Capital Region hanggang 5%. Ang reproduction number ay 0.53 at ang healthcare utilization ay nasa 30%. Bumaba naman ng 14% ang 7 araw na average ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region. Habang ilang LGU ay may 1-week growth rate, lahat ng 17 LGU ay may reproduction number na mas mababa sa 0.9. Ibig sabihin, ang lahat ng LGU sa riyon ay nasa pababa pa rin. Samantala muna mga kabombo kay Star Nation, mga reaksyon pa rin ng ilang jeepney drivers at mananakay sa pagpayag na rin ng Department of Transportation at ating mga otoridad na tanggalin na yung mga plastic barrier sa mga pampublikong sakyan sa Metro Manila at karating ng mga sasakyan o karating ng mga lugar sa Metro Manila. May report mula sa lungsod ng Makati, itong si Bombo Marlene Padiernos. Elmar Bombo Jane, dito nga sa Metro Manila ay papayagan na ng Department of Transportation ang pagpapatupad sa 70% seating capacity at pagtatanggal ng plastic barriers sa mga pampublikong transportasyon. Hati ang naging reaksyon ng mga driver at mga pasahero kaugnay sa ipatutupad na pagtatanggal sa mga plastic barriers at 70% seating capacity sa ilang mga public utility vehicle na magiging epektibo sa darating na Nobyembre 4. Si Darius, isang jeepney driver na bumabiyahe pa Guadalupe, Makati, ay pabor na ipatupad ang pagtatanggal ng mga plastic barriers sa kanyang jeep dahil nagiging sagabal at dahilan ito ng pandidiri ng ilan sa kanyang mga pasahero dahil sa mga dumi na naipon dito. Pabor po ako dyan kasi una po talaga nakakaano sa pasahero yan. Saka yung iba parang nadidiri na sila dahil sa dumi. Kaya po pabor talaga ako, dapat maalis na po yan. Aniya, sapat na bilang proteksyon laban sa COVID-19 virus ang palaging pagsuot ng face mask at face shield ng kanyang mga pasahero. Basta yung face shield lang tsaka face mask, okay na po yun. Samantala, naglabas din ng saloobin si Darius kaugnay sa hirap na kanilang kinaharap nang magsimula ang pandemic sa bansa. Po talaga sir, malaking epekto kasi po yung mga binigay na sinasabing tulong ng gobyerno halos yung iba naman wala naman po talagang nakakuha Kaya kami sariling kayod lang po talaga. Panawagan naman niya sa mga kinauukulan. Sana po doon sa mga nakaupo sa gobyerno, yung para sa mga jeepney driver po naman, may pamahagi naman nila. Marami pong mga kasama namin ang wala po talaga nakuha. Ilan sa mga pasahero ang umaalma din sa mga nakalagay na plastic barrier dahil hindi na ito regular na nadidisinfect ng maayos. Katulad na lamang ni Alexis na isang pasahero na pabor din na ipatanggal ang mga ito sa mga pampublikong sasakyan dahil sa nabasa niyang wala itong scientific basis. Pabor naman po kasi ang nabasa ko rin po is wala po siyang scientific na basis. Bukod pa dito, sinabi din ni Alexis na medyo nandidiri na din siyang dikitan ang mga plastic barrier dahil sa madalang itong malinisan. Laki po yung possibility na nandyan po yung mga bacteria kasi nandyan lang po sila and ayun po, madalas po hindi siya talaga nalilinis kaya
medyo nakakadiri na talaga siyang dikitan, ganon. Sa kabilang banda naman ay nakapanayam namin si Jackie na isang pasahero na may nararamdamang pangamba kaugnay sa ipatutupad na alituntunin dahil mawawala na ang social distancing. Ayon sa kanya, dapat ay patuloy pa din na panatilihin ang social distancing sa mga pasahero. Tanggal para mawawala na po yung social distancing natin. Kailangan po natin yung patuloy yung social distancing sa mga ibang kasamahan natin mananakay ng jeep. Sa paglilibot naman ng Bombo Radio ay nakilalan din namin si Ronquilo Agaton na hindi maayos ang pagkakasuot ng face mask at walang face shield ng aming makapanayam. Sabi niya, hindi siya natatakot sa panganib na maaring idulot ng COVID-19 virus dahil wala siyang kasalanan. Wala naman akong kasalanan, baka matakot, wala ka naman kasalanan. Matakot ka sa taong may kasalanan. Samantala, nagbigay naman ng paalala si Ron, isang delivery rider, sa lahat ng mga pasahero. Face shield, pwede nang tanggalin. Pero yung mask, makakabuti sa atin po itong mask. Kasi po, pag may alikabok, diretso na sa ilong natin, saka bunganga. Kailangan po ito Una rito ay sinabi ni DOTR Assistant Secretary Mark Steven Pastor ang mga rason sa pagpapatupad ng mga nasabing panukala na 70% seating capacity sa mga papublikong sasakyan. Gayunman ay patuloy pa din na pinaalalahanan ng Department of Transportation ang publiko na mag-ingat at huwag kalimutan na sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols ng pamahalaan dahil may plastic barrier man o wala, ang panganib na dulot ng COVID-19 sa iyo at sa iyong pamilya ay nandyan pa rin. Narito pa ang dagdag na paliwanag ni DOTR Assistant Secretary Mark Steven Pastor. Ang ating rekomendasyon sa pagtaas ng kapasidad sa pampublikong transportasyon ay nakabase po sa mga sumusunod na rason o argumento. Una po, ngayon nasa alert level 3 na po ang Metro Manila. Mas maraming negosyo ang pinayagan na magbukas at mas marami rin po ang ating mga kababayan na lumalabas, kaya mataas na rin po lalo ang demand for public transportation. Kung mananatili po sa 50% capacity ang ating pampublikong transportasyon, lubhang maapektuhan ang kabuhayan ng ating mga kababayang tsuper at mga operator at gayon din po mahihirapan ang ating mga kababayan na makapunta ho sa kanilang patutunguhan. Sa pag-aaral po ng DOTR, ang kapasidad sa mga pampublikong transportasyon ay walang diretsyong kinalaman sa bilang ng COVID-19 cases. It is not proven that it is a transmission vector. Base rin po sa ebidensya, ang mataas na vaccination rate ay siya pong kasabay ng pagtaas ng public utility vehicle seating capacity. Magandang simula po itong ating pilot test ng gradual increase ng passenger capacity sa Metro Manila dahil dito po 82.28% na sa populasyon natin ang bakunado laban sa COVID-19. Kasama po ang 1 billion cash aid mula sa pamahalaan ay malaking tulong po ito sa ating mga public utility drivers and operators, lalo na po ngayong patuloy na tumataas po ang presyo ng langis at krudo. Ito po ang mga paraan na ito ay magiging malaking tulong sa ating mga tsuper ng pampublikong sasakyan. Ang kagawaran ng transportasyon po at ang LTFRB sa pamumuno ni Secretary Tugade ay ramdam at naiintindihan ang kanilang hinaing at hirap kung kaya naman kami ay nagpursige na itulak sa IATF na madagdagan ang kapasidad sa public transport. Mula dito sa lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlina Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, nagpaalala ang Employees Compensation Commission sa mga manggagawang nahawa ng COVID-19 dahil sa trabaho o kaya sa working conditions na maaring nang mag-file online ang kailang aplikasyon para sa tulong pinansyal. Sinabi ni ECC Executive Director Stella Banawis na kailangang iskan ng mga aplikante ng EC Cash Assistance ang kanilang mga documentary requirements at i-upload ang mga ito sa Cash Assistance Digital System. Mag-apply lang anya sa website ng Employees Compensation Commission na https://cassassistance.acc.gov.ph.
Tatanggap lamang umano sila ng 100 application bawat araw. Pinapayuhan ng ECC ang mga aplikante na tiyakin ang kompleto at wastong mga dokumentong i-upload bago mag-login sa system. Kapag matagumpay na naisumite ang aplikasyon, dapat tandaan ng mga aplikante ang kailang control number upang masubaybayan ang kailang progreso ng kailang online applications. Tiniyak din niya sa publiko na ginagawa ng ECC ang lahat ng pagsisikap na magbigay ng agarang tulong at ipinagpatuloy ng ECC ang aplikasyon ng Cash Assistance Online noon pa yang Oktubre 11. Ang EC program ay nagbibigay ng kabayaran sa mga manggagawa kung sakaling magkaroon ng sakit o naugnay sa trabaho o mga pinsala na magresulta sa kapansanan o kamatayan. Maaaring maghain ng mga claims sa SSS para sa pribadong sektor at sa GSIS para naman sa pampublikong sektor. Samantala naman sa ibang balita, 1.5 million daily jobs simulang targetin daw na makamit. Ito po yung vaccination drive. Sa kalagitnaan daw yan ng Nobyembre. At may mga follow-up dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, naghahanda na ang National Task Force Against COVID-19 para sa tinatarget nitong 1.5 million na pagbabakuna sa kada araw. Sinabi ni Chief Implementer at Vaccine SAR, Secretary Carlito Galvez Jr., nakatuon sila sa petsang November 15 para masimulan ang 1.5 million jobs o yung pagtuturok ng bakuna sa kada araw. Ayon kay Galvez, kakayanin ito ng pamahalaan na sa November 10 ay maabot na ang 1 million inoculation at mula doon ay unti-unti nang may akyat sa 1.5 makalipas ang 5 araw. Kagunay ito ay sinabi ni Galvez na nakipag-usap sila sa League of Cities and Municipalities of the Philippines at iba pang mga provincial government para matiyak na maabot ang pinaplanong daily jobs target simula September or November 15, Nobyembre 15. Positibo naman si Galvez na kaya maabot ang naturang dami ng mga dapat mabakunahan, lalo na at sabay-sabay ang pagbabakuna sa general public, A1 hanggang A4 group, ganyan din ang inoculation sa mga batang nasa 12 to 17 years old, may comorbidity man o wala. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, naalala ko, yung itinatakbo ngayon ng ating bakunahan sa kada araw, kalahating milyon o mas mababa pa. So anong mga espesipikong diskarte dito ng ating pamahalaan? Dahil sa kung 1.5 million, ibig sabihin, 1 milyong babakunahan sa isang araw ang madadagdag sa kasalukuyang ginagawa ngayon na Bombo Raymond. Talagang malaking hamon yan na Bombo Raymond. Tama ka dyan. Kaya nga nung nakaraang Talk to the People ni Paolo Duterte, Bombo Elmar, naglatag yung si Secretary Galvez ng mga kumbaga bagong mekanismo parang to ramp up at talagang pataasin yung vaccination rate ng bansa, lalo na sa mga lalawigan. Kasi ang nagkakaroon ng problema, na-settle na yung sa logistical side, dahil noon ay pahirapan yung pagpapadala, pag-deliver ng mga bakuna sa mga iba't ibang lalawigan, lalo na yung mga island provinces sa Bombo Elmar. So nasabi si Secretary Galvez, resolved na ito. So sa ngayon ay kabilang pa sa nilang ginagawa ay yung talagang pagpapakilos na sa lahat ng pwedeng magamit na inoculators o vaccinators Bombo Elmar, gaya ng mga may medical background ng mga pulis at bombero. Ganoon din yung lahat ng mga pwedeng mga estudyante, dagdagan pa nila yung hiring o pagkuha ng mga volunteers ng mga medical students Bombo Elmar. At ganoon din, isa pa yung kanilang inihahanda pero kailan pa ng approval din ng mga nasa private sector. Yun nga, yung pagbibigay ng parang insentibo at syempre yung counterpart naman ng insentibo o kaya parang parusa doon sa mga hindi bakunado, Bombo Elmar. Like for example, pag ikaw ay fully vaccinated ka, meron kang privilege na makapagbiyahe na inter-islands, pupunta sa mga lalawigan, kahit hindi na kailangan ng RT-PCR test negative result. At yun din sa mga trabaho, ay kailangan na ikaw ay fully vaccinated bago ka i-entertain ng iyong employer kung ikaw ay nag-a-apply. Pero ito ay mga subject for approval dahil merong legal issues dito, Bombo Elmar. Nababanggit mo yung mga medical students, itong mga dentista rin, yun na rin ang isinusulong nila na mapasama. Pero ang malaki pang katanungan dito yung budget, Bombo Raymond. Kung naibibilang ba yan dyan, sapagkat kailangan mo ng napakalaking manpower, Bombo Raymond. So nagpapakita lamang ito na marami ring nakatenga ngayon na mga bakuna ngayon
na hindi pa may pamahagi. Dila naman sa problema ngayon, Bombo Raymond, sa mga tinatawag mo nga ng mga vaccinators sa Bombo Raymond. That's right. So talagang, ang sabi naman ng ni Secretary Galvez ay walang problema doon sa budget ng Department of Health. Okay. May pondo, may pera naman daw ang DOH. So dapat gamitin niyon. Lalo pa tayo pa rin ay nasa state of national emergency, health emergency. At may dagdag ko lamang, in fairness, Bombo Elmar, yung mga barangay health workers at ibang mga LGUs, lalo na sa amin, sa lugar namin ay nag-house to house na sila. Talagang nagpapalista na sila para sa pagbabakuna ng kanilang constituents. So talagang pinupursige nila na may parang paligsahan kasi yung mga LGUs, may mga pinapangako, binibigay ng mga insentibo rin sa mga LGUs na makakomply sa direktiba ng Pangulo na papakuna sa kanilang mga constituents, Bombo Elmar. Si Bombo Jane, go ahead, Bombo Jane. Bombo Raymond, sa panig ko naman, sapat ang supply ng bakuna. Gumawa ng diskarte ang gobyerno para maparami pa ang mga vaccinators. Pero ang tanong ngayon, Bombo Raymond, may diskarte bang ginawang gobyerno sa mga nais magpabakuna? Hindi mapagkaila na marami pa rin ang ayaw magpabakuna, Bombo Raymond. Well, talagang yun, kumbaga, yung supply ng bakuna, sapat ba? Correct. So, sapat yan. Ang problema ay yung babakunahan na ngayon, Bombo Jane. So, talagang meron silang ginagawa na parang panghikayat, pang-engganyo para sa mga gustong magpabakuna. So, pansin mo, dumarami yung mga infomercials para sa pagpapabakuna, yung mga benepisyo na nakukuha natin dito, Bombo Jane. Marami na yung mga nagpapatotoo, Bombo Jane. At syempre, yung, kumbaga, disadvantage, yun talaga, disadvantage kapag ikaw ay hindi bakunado. Maliban doon sa pagkakaroon mo ng posibleng severe case ng COVID-19 kapag ikaw ay nahawa, ay meron pa sa trabaho mo, may hassle dyan, may aberya, may problema kang kaharapin pag ikaw hindi pa fully vaccinated. Lalo na sa mga restaurants, di ba, kahit mga personal services, hindi ka papayagan indoor kung hindi ka fully vaccinated. So yun yung parang psychologically, mentally, emotionally approach para makahikayat pa tayo ng mga magpapabakuna, Bombo Jane. At saka sa target na 1.5 million jobs daily, Bombo Raymond, kasama na dito yung mga kabataan na bakunahan with comorbidities? Yes, tama ka dyan, Bombo Jane. Lahat na to, kumbaga, ang target nila talagang general public, yung A1 to A4, at ganun din yung, kasi marami pa, yung mga, lalo na yung mga senior citizens. Ito yung inaamin ng National Task Force na nahirapan sila. Yung mga nasa, kumbaga, mga lolo at lola, ayun yung mga medyo ayaw pa pagbabakuna lahat. So yan. At ganoon din naman yung mga bata 12 to 17 years old, may comorbidity o wala. So lahat na talaga ito, yung 1.5 million na jobs kada araw na target nila sa mid-November, Bombo Jane. Bombo Raymond, sa aking parte, nababanggit ni Bombo Jane yung mga diskarte. Parang meron din yatang promo nila, gimmick yung raffle ba ng IATF, di ba? Umiiral pa rin yan, Bombo Raymond? Yes. Meron, diba? Bombo Elmar, yung nakalimutan ko lang exactly yung si way. Bombo Jane, baka nagparapol na siya dyan sa mga bakunada, Bombo Raymond? Kasi merong 100,000 na pwedeng cash sa mabubunot at meron ding 1 million sa grand draw, Bombo Elmar. So lahat ay open ito sa mga vaccinated. Kahit pa yung first dose ay may chance rin na manalo. Pero mas maraming chance yung fully vaccinated dahil mas marami silang ang hanggang 4 na entries yung pwede nilang i-register. Unlike doon sa one dose ay one entry lamang sila, Bombo Elmar. Tsaka monthly yan, Bombo Raymond. Monthly yan na ira-raffle, Bombo Elmar. So abangan natin kung makatulong ito. At I understand yung ibang mga LGU ay may kanya-kanya ring diskarte. Merong nagbibigay. Kahit sa amin sa lalawigan, may nagbibigay na paraffle ng house and lot, Bombo Elmar, para makahikayat ng mga magpapabakuna, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates. Si Pangulong Duterte, wala kagabi siya ng Talk to the People. Anong nangyari, Bombo Raymond? Well, dahil nga kahapon ay holiday, All Saints Day, so maging yung ating mga miyembro ng task force ng gabinete ay wala silang aktibidad din, official, Bombo Elmar, at ang Pangulo rin ay nakaschedule na back to work, back to regular activities ngayong araw at ngayong gabi ang kanyang nakaschedule na Talk to the People, Bombo Elmar. Sige, abang tayo. Maraming salamat, Bombo Raymond.
Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Patuloy ang panawagan ng Department of Health sa mga senior citizens sa bansa na magpabakuna na kontra COVID-19. Ito'y matapos 3 million pa sa kanilang hanay ang hindi pa nababakunahan. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Cabotai, iba't ibang paraan o diskarte na lang ginagawa ng gobyerno para mas mapabilis o maging komportable para sa mga nakatatanda ang bakunahan. Bagamat matrabaho ay may maraming mga lokal na pamalaan ay nagsagawa ng house-to-house na bakunahan. Layunin nito na hindi na kailangang magpunta pa ang mga senior citizens sa mga vaccination sites. Napag-alaman na mayroon na rin ngayong mga vaccination bus at drive-thru vaccination para mas mapadali pa ang access sa COVID-19 vaccination sa mga senior citizen. Samantala naman sa ibang balita, nagpaalala pa rin ang Commission Elections sa COMELEC doon sa mga kandidato na tumatakbo sa national at local positions na wag namang ipahamak yung kanilang mga supporters sa hawaan sa coronavirus. Ginawa ni COMELEC spokesman James Jimenez ang paalala kasunod na rin ang pagtatapos na ng voters registration itong nakalipas na Sabado. Nagpaliwanag ang opisyal na doon sa mga nakapaghain na ng kanilang mga COC, itong mga Certificate of Candidacy, pero hindi pa matatawag na official candidates ay direktang responsable kung ito ang dahilan ng mga pagtitipon o mass gathering na ipinagbabawal ng IATF. Ayon kay Director Jimenez, yung mga political aspirants na binabaliwala ang mga protocols ay inilalagay sa panganib ng mga supporters nila doon naman sa deadly virus. Samantala nanawagan din ng COMELEC sa mga botante mag-focus din sa pag-aaral at pagpili sa mga kandidato na mayroong pinakamagandang kalidad at maayos na intensyon sa pagpapaunlad naman sa bayang Pilipinas. Hiniling naman ng isang poll watchdog sa Commission on Elections na kansilahin ang 536 million pesos na delivery contract na iginawad nito sa isang logistics firm na nauugnay sa major campaign donor ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bagamat legal ang deal na nakuha ng Dennis Uy linked F2 Logistics, sinisira nito ang integridad ng May 2022 elections na magpapasya sa papalit ni Duterte. Ayon pa sa kontradaya o group's convener Professor Danilo Arao, hindi na ito usapin ng legality kundi propriety. Anya, para mawala yung agam-agam, dapat mag-cancel na itong kontrata at award doon sa isa pang kumpanya na walang potential conflict of interest. Nakasad sa kopya ng 32 pahinang deal na nakapost sa website ng COMELEC, ang poll body noong Oktubre 29 ay pumirma ng kontrata sa F2 Logistics para mag-transport ng mga election paraphernalia at mag-imbak ng mga election machine na gagamitin yan para sa 2022 polls. Sa ilalim ng deal, ang kumpanya ay siyang magdadala ng mga kagamitan sa halalan, peripheral, forms, supplies at paraphernalia sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley at Central Luzon sa halagayan ng 106 million pesos. Sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at Bicol sa halaga naman ng 123 million pesos. Sa mga reyon sa Visayas sa halagang 121 million pesos. At sa mga reyon naman sa Mindanao sa halagang 186 million pesos. Samantala, may statement naman ang COMELEC sa turang kontrobersya sa issue naman ng pagbibigay ng contract doon sa kumpanyang negosyante naman na controversial din. May follow-up si Bombo Dennis Samito. Nakahanda ang Commission on Elections na sagutin daw ang anumang reklamo ukol sa kanilang proseso lalo na ang bidding kung saan ay naaprobahan ang logistics contract. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, na-award ang mga kontrata para sa paghatid ng vote counting machines, balot at iba pang supply sa F2 Logistics. Pero kini-question nga ng ilang grupo kasama na yung election watchdog na kontradayang naturang deal lalo't pag-aari daw ng negosyanteng si Dennis Uy ang nasabing kumpanya. Si Uy kasi ang isa sa malaking campaign contributor ni Pangulong Rodrigo Duterte noong 2016 elections. Pero para sa COMELEC, wala silang nakikitang mali sa bagay na ito. Git ng Bids and Awards Committee, nasunod naman ang mga proseso at naipresenta ang mga kinakailangang dokumento at marami ang pinayagang sumali, ngunit isa ang kumpanya nitong si Uy sa mga nakausad doon sa mga susunod na level ng bidding process. Kaya anumang pagkontra umano ay maaari lamang idaan sa paghingi ng TRO sa korte o kaya naman sa iba pang legal na opsyon. Sa
Sa ngayon ay hindi umano magpapatinag ang COMELEC sa anumang delay, lalo na't may sinusunod silang calendar of activities na antala na ang ilan umano sa kanilang mga proseso at hindi napapayagan na bawat galaw ng kanilang tanggapan ay matitigil dahil sa ilang mga grupo na kumukontra. Gayunman, bukas umano ang full body sa pagtingin sa mga kumukontra, lalo na kung ito ay may sapat namang batayan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Pas Radio, Bombo. Bombo Dennis, so papaano pa magkakaroon ng resulta yan doon sa hiling nila na baliwalain? Nagkapirmahan na at naayos na lahat, Bombo Dennis, sa kabila ng pagkontra pa ng ilang grupo sa issue naman nitong F2 Logistics na mag-supply sa COMELEC, Bombo Dennis. Well, kung ang korte ang magsasabi, Bombo Elmar, na hold muna yung proseso na yan at ulitin yung bidding process, depende yan kung may order na ilalabas ang korte. Pero hanggat wala, Bombo Elmar, nananatiling valid yung bidding process na isinagawa at yung pag-award ay yun pa rin ang kikilalanin at nananatiling legal ang naturang hakbang. Yun nga lang, sabi nga ng ilan pang grupo, bantayan na lamang itong mga giging mga proseso sa mga susunod na pagkakataon upang matiyak na ito'y hindi magkakaroon ng pag-abuso. Kaya naman ay magagamit para sa pabor ng ilang grupo at individual, Bombo Elmar. Diyan sa Senado pala, kaugnay pa ng usaping yan, wala bang balak sila dyan na ungkatin yan ng mga senador o mag-imbestiga, Bombo Dennis, habang tinatalakay pa rin tong budget para sa 2022 o naman election budget ng ating bansa, Bombo Dennis? How's that? Kasama yan, Bombo Elmar, sa mga tinatalakay, lalo na pagka pinag-uusapan yung pambansang pondo at lalo na yung para sa tanggapan ng Commission on Elections at dito sa paparating na eleksyon ay nababanggit at nauungkat din ang mga usaping ito. Yun nga lang ay at the end of the day, kinakailangan pa rin aprubahan ng Senado yung mga kinakailangan para hindi naman magkaroon ng delay doon sa proseso ng Commission on Elections, lalo't yung buong proseso ng halalan ang malalagay sa alanganin kung ito ay kanilang iaantala. Pero Bombo Elmar, naglabas nga ng katiyakan itong mga senador na sila naman ay nakatuon ang atensyon, lalo't nasa kamay na ng mataas na kapulungan ng Kongreso itong paghimay sa national budget para sa susunod na taon. Mga kilala naman ang nakatuon ang atensyon dito, Bombo Elmar. Si Minority Leader Franklin Drilon ay naglabas na rin ng kanyang mga punto hinggil dito sa pambansang budget at yung isa pa sa palagiang pumupunto pagka may mga questionable sa bahagi ng national budget, si Senator Ping Lacson ay nagtiyak na rin na kanyang mainam na titingnan itong pambansang pondo. Lalo't ito'y aprobado na doon sa lower house, Bombo Elmar. Nasa kamay na nila. So tuloy-tuloy na ito sa pagbabalik ng sesyon na Bombo Elmar. Makiki-update na rin kami dyan ang samantalahin sa Senado. Tuloy pa rin ba yung investigasyon dito naman sa controversial na purchase ng DBM at ng Department of Health sa mga medical supplies itong kumpanyang Pharmally o tinapos na nila, Bombo Dennis? Well, tuloy pa yan na Bombo Elmar. In fact, tuloy din ang paghahanap doon sa magkapatid na Dargani na ngayon ay hindi pa mahagilap at nagpapasaklolo na nga sa iba pang tanggapan ng gobyerno para sa mabilis na proseso kung mamamataan itong dalawang opisyal ng Pharmally para may sumiti yung mga kinakailangan dokumento at mapanagot sila sa mga proseso na kumbaga nasa kapangyarihan ng Senado. Ikukulong sila kung kinakailangan pa rin at hindi pa rin sila makikipag-cooperate doon sa proseso ng public hearing na isinasagawa ng Blue Ribbon Committee. Alright, maraming salamat, Bombo Dennis, sa mga updates na yan. Back to you, Bombo Elmar. Sa karagdagang pang mga balita, suportado naman ng Octa Research ang pagpababa pa ng alert level ng National Capital Region pagdating ng Nobyembre 15. Sinabi ni Octa Research Fellow Guido David na maaari nang ilagay ng NCR sa alert level 2 dahil sa patuloy na bumababa ang hawaan ng COVID-19. Nagbabala rin ito na dapat ay dahan-dahanin ang pagbaba at patuloy na rin ay patupad ang minimum health protocols. Sa kasulukuyan rin ay nasa 30% lamang ang hospital utilization sa NCR at ang intensive care unit utilization ay nasa 39% lamang. Malaking bagay din ang pagtaas ng bilang ng mga naturukan na ng COVID-19 vaccine.
Samantala sa ibang balita pa, nais nang kumawala daw sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang ilan pang dagdag ng mga pribadong ospital sa Metro Manila at sa mga probinsya na rin dahil sa patuloy na kabiguan nitong magbayad daw ng reimbursement claims. Ito'y ayon pa rin naman sa aligasyon ng Private Hospital Association of the Philippines o kinaman ay PAPI. Sinabi ni PAPI President Jose Rene de Grano, nagpahiwatig sila na hindi na nila i-renew ang kanilang accreditation sa PhilHealth. Binanggit pa ng opisyal na pinaplano na ngayon ng mga ospital sa Metro Manila, ilang pang mga ospital sa Iloilo, sa Cagayan Valley at General Santos City na putulin yung kanilang relasyon sa state insurer. Dagdag pa niya sa mga susunod daw na 2 linggo, inaasa mag-anunsyo pa ang iba pang mga ospital na hindi na rin sila mag-apply para sa renewal ng kanilang PhilHealth accreditation. Sinabi pa ni Dr. De Grano na inaasahan nilang gagawa ang PhilHealth ngayon ng ilang mga konkretong solusyon sa hindi pa nababayarang claims ng mga ospital sa katapusan ng Oktubre, ngunit walang nangyari daw. Ang mga hindi nabayarang claim na ito ay kadalasang para sa mga serbisyong ibinibigay ng mga ospital sa mga pasyente na dinapuan ng COVID-19. O narito inamin din na natura ng mga state insurer o kaya naman ay naturang PhilHealth na hindi pa nababayarang reimbursement claim nito ay nagkakalaga ng mas mababa sa 20 million pesos sa mga ospital naman sa buong bansa. Samantala, halos 10 milyong senior citizen naman ang nakarehistro na sa Philippine Health Insurance Corporation hanggang Hunyo ngayong taon. Ayon pa sa PhilHealth, ang 9.7 milyong mga senior citizen na nakarehistro ngayon sa ahensya ay kasama na ang mga kwalipikadong dependent na 3.3 million. Sinabi ng PhilHealth na mula buwan Enero hanggang buwan ng Hunyo ngayong taon, nagbayad sila ng kabuuang 9.4 billion pesos bilang mga benepisyo na kumakatawan yan sa humigit kumulang 988,000 claims na inihain ng mga elderly members sa buong bansa. Kabilang sa mga nangungunang kondisyong medikal ng mga senior citizen ay ang community-acquired pneumonia, hypertension, cerebral infarction o stroke, urinary tract infection at congestive heart failure. Pinaalalahanan ni PhilHealth President at the Chief Executive Officer Dante Giran ang mga Pilipinong may edad sa 60 anyos pataas na sila ay mandatorily covered sa ilalim ng National Health Insurance Program alinsunod yan sa Republic Act 10645 at muling pinagtibay sa ilalim yan ng Republic Act 11223 o ang Universal Healthcare Law of 2019. Hinikayat din ni Giran ang mga matatanda na tiyaking sila ay duly registered o updated sa kanilang records sa PhilHealth. Napagalaman na ang taunang premium na contribution ng mga senior citizens sa PhilHealth ay sasakupin ng mga proceeds sa sin tax law sa kondisyon na hindi sila kasalukuyang sakop ng anumang kategorya ng membership ng ahensya. Mantala naman, isa patay, 4 na sugatan sa sunog sa Novaliches, Quezon City. Ang Pasig River Ferry naman balik operasyon na. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Ilang insidente ng sunog ang naganap sa ilang bahagi ng Metro Manila kaninang madaling araw. Sa Quezon City, isang 21 anyos na babae ang nasawi habang 3 sa kasamahan nito sa bahay ang nasugatan nang masunog ang kanilang bahay sa Greenfield 3 Subdivision, Novaliches, Quezon City. Base sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, binalikan pa ng biktimang si Melanie Trinidad ang laptop nito at mga module habang nasusunog ang kanilang bahay. Nagsimula umano ang sunog sa kisame ng bahay pasado 2:00 ng umaga. Nagtamo ng second-degree burns ang 3 kasamahan ng biktima. Sa lungsod naman ng Pasig, 6 na bahay din ang natupok ng apoy sa nangyaring sunog pasado 3:00 ng madaling araw sa Manggahan, Pasig. Mabilis na narespondihan ng Bureau of Fire Protection ang sunog at ito ay agad naman na naapula katulong ang ilang mga residente. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng mga sunog. Samantala, nagpaalala ang MMDA sa mga sasakay sa Pasig River Ferry Service na sumunod sa ipinapatupad nilang health protocols gaya ng social distancing at pagsuot ng face mask at face shield. Kasunod dito sa muling pagbabalik na operasyon ng Pasig River Ferry Service ngayong araw. May nakatalagang mga personnel sila sa mga ferry stations na magsisita sa iba't ibang istasyon gaya sa Maybunga, Pasig City, Polytechnic Universities of the Philippines at sa Lambingan Station sa May Manila. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Mamaya abangan naman itong napili ng Oxford English Dictionary na Word of the Year.
At doon naman sa New Zealand, pinili ang paniki bilang Bird of the Year. Pero bago sa mga balitang yan, samantala muna malaking hamon daw talaga sa gobyerno na may tataas sa 1.5 million ito mga nababakunahan sa buong Pilipinas kada araw. Layon nga nito ay para maabot ang tinatawag na population protection sa katapusan ng taong kasalukuyan. Una rito sinabi na rin ni Health Undersecretary Myrna Kabutahi, ang head ng National Vaccination Center, sa ngayon nasa 600,000 o mahigit lamang sa kalahating milyon ito mga nababakunahan kontra COVID-19 ang kanilang nabakunahan sa buong bansa kada araw. Samantala, para mapaigting pa itong bakunahan ay kinukonsidera na rin kunin nga yung serbisyo ng mga veterinaryo na rin, pero doktor pa rin to sila, para doon naman sa doktor sa mga hayop, mga vetmed, para tumulong na rin doon sa pagbabakuna kontra COVID-19. Ganyan din itong mga medical technologists o mga medtech. Narito ay pinayagan na rin ng Professional Regulation Commission o PRC na tumulong na rin sa bakunahan itong ating mga dentista. Akong pa rin upang mapalawak pa nga itong bakunahan sa buong bansa. Pagbabakuna naman sa mga police dependents sa NCR Plus, sisimula na ngayong halos 100% na sa PNP ang vaccinated ng COVID-19 vaccine. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Sisimula na ng Philippine National Police ang pagbabakuna sa kanilang mga dependents, kabilang ang mga batang may edad 12 anyos hanggang 17 anyos. Ngayong halos 100% na sa PNP ang vaccinated ng COVID-19 vaccine. Sa panayam ng Bombo Radio kay PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander Lieutenant General Joselito Veracruz, kanyang sinabi na ang itinakda nilang self-imposed target para tapusin o i-wrap up ang kanilang vaccination program ay noong October 31, 2021. Kaya inatasan nito ang PNP Health Service na simulan na ang pagbabakuna sa kanilang mga dependents dito sa NCR Plus. Ang direktiba ni Veracruz ay epektibo kahapon, November 1, 2021. Sa ngayon kasi tinatapos na lamang ng PNP ang pagbabakuna doon sa mga naghihintay ng kanilang second dose. Batay sa datos ng PNP ASCOT, nasa 200,812 police personnel mula sa kabuuang 224,021 puwersa ng PNP ang bakunado, habang 20,325 personnel ang naghihintay ng kanilang second dose. Ayon kay Veracruz, nasa 2,884 personnel naman ang ayaw magpabakuna, kung saan 859 dito ay mayroong valid reasons dahil sa kanilang medical conditions. Majority naman sa 2,025 na unvaccinated personnel ay nag-execute ng waiver na ayaw talaga nila magpabakuna, habang ang iba ay naghihintay lamang ng availability ng vaccine sa kanilang mga localities. Paliwanag ni Veracruz na malaking hamon kasi ang pagbiyahe ng bakuna mula sa kanilang inventory patungo sa iba't ibang rehiyon dahil nangangailangan ito ng authorized chain logistics provider para ma-preserve ang quality ng mga bakuna. Pakinggan natin si PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander Lieutenant General Joselito Veracruz. Insert voice clip. Maraming salamat sa report na yan, Bomboan. Samantala naman, sa iba nating mga balita naman, ibinulgar ng dating Pangulo ng Philippine National Oil Company na si Eduardo Manyalak na ilang bilyong pisong kita raw ang nasayang sa gobyerno mula sa tinaguriang Malampaya gas field. Sinabi nito na dapat hindi hinayaan ng gobyerno na i-control ni Davao-based billionaire Dennis Uy ang umano'y nasabi namang gas field. Ito niya ang malaking hinihintay ng mga national oil companies gaya ng mga malilit na bansa na mayroong langis ay isang malaking oportunidad para naman sa kanila. Base sa kanyang pagtaya ay mayroong kinikita na 45.5 billion pesos at base daw sa 10% ng Philippine National Oil Company ay hindi raw bababa sana sa 4.5 billion ang kita naman kada taon. Kung maalala, naharap sa kasong graft na itong Dennis Uy at ang Department of Energy Secretary Alfonso Cusi dahil sa Malampaya deal. Maring itinanggi naman ni Secretary Cusi ang aligasyon at tinawag itong isang harassment dahil sa ang Malampaya deal ay dumaan naman daw sa tamang paraan. Sa iba pang mga balita, pinayagan ng Court of Appeal si Nobel Peace Prize awardee at Rappler CEO Maria Ressa na magtungo na sa Amerika sa resolusyon inilabas ng CA 8th Division
Pinayagan ang hiling ni Ressa na makadalo sa programa sa Harvard University sa Boston at pagbisita niya sa magulang nito sa Florida mula Oktubre 31 hanggang Disyembre 2. Hiniling din niya sa Court of Appeals na maglagak ng 500,000 pesos travel cash bond at isumite nito ang itinerary kabilang na ang pagbisita sa kanyang magulang. Pag nakabalik na ito ay agad itong mag-report sa Court of Appeals sa loob ng 24 hours. Magugunitang hinarang ng Office of the Solicitor General ang pagbiyahe ni Ressa dahil sa kinakaharap nitong cyber libel. Nabigo naman ang Office of the Solicitor General na magpresenta ng rason para sa warrant of reconsideration na inilabas noong Oktubre 18. Kaya pinayagan nilang makabiyahe si Ressa sa ibang bansa. Samantala, sitwasyon naman sa COVID cases dyan sa lungsod ng Muntinlupa, dito pa rin sa National Capital Region. May nakuhang impormasyon ng Star FM Manila. Matindi ang binagsak ng bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Muntinlupa. Ayon sa City Health Department ng naturang lungsod, 83% ang ibinagsak ng aktibong kaso ng COVID-19 para sa buwan ng Oktubre. Sa pinakahuling tala kasi ay nasa 164 na lamang ang aktibong kaso mula sa 27,351 na kabuuang bilang ng COVID cases sa Muntinlupa City. Mayroon namang 26,616 na gumaling na at 571 naman na mga nasawi. Kung babalikan, noong Oktubre 1 ay mayroon pang 988 na aktibong kaso ng nasabing sakit. Sa kabila nito ay nagpaalala pa rin ang Muntinlupa City LGU na hindi pa rin dapat magpakampante at panatilihin pa rin ang pagsunod sa health and safety protocol upang maiwasan ang hawaan kontra COVID-19. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Binata doon sa Guimaras na inakalang nagbigti, pinatay pala at isinabit sa puno upang palabasin na nag-suicide. May karagdagang detalye ang Bombo Radyong Iloilo. Lumabas sa imbestigasyon ng otoridad na may foul play sa likod ng pagkamatay ng 13 anyos na binatilyo na natagpuang nakabitay sa puno ng kahoy sa barangay San Miguel, Hordan sa lalawigan ng Guimaras. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Executive Master Sergeant Elmer Panes, investigador ng Hordan Municipal Police Station, sinabi nito na base sa ginawang autopsy, lumabas na nagtamo ang biktima ng traumatic head injury. Ayon kay Panes, maaring pinalo ng matigas na bagay ang ulo ng binatilyo. Sinabi dito na may mga persons of interest na sinusundan ng mga pulis. Una nang sinabi ng pamilya na wala silang nakikitang dahilan na magpapakamatay ang biktima dahil isa itong masayahing bata. Kita sa autopsy report ni mga traumatic head injuries, ang drowning ng pusa ng ulo. Yan. May mga gina-holding kami ng mga person of interest, ginabaligit, paginamon, pag ginapagitaan, iuksang proof na sila kita nga ito ng mga suspect. Si Police Executive Master Sergeant Elmer Panes. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Samantala, doon naman sa Mountain Province, mayroong kampo ng mga rebelde naman ang natukoy doon ng mga otoridad. Nasa linya ngayon ang Bombo Radio Tugigaraw. Nadiskubre ng militar ang isang abandonadong kampo ng New People's Army o NPA sa tri-boundary ng Bantay Tadian, Bangitan, Besaw at sa Balintaugan, Bauco sa Mountain Province. Ayon kay Police Lieutenant Bea Pulaw, tagapagsalita ng PNP Mountain Province, sa nadatnan ng mga otoridad ang iniwang gamit pandigma ng mga rebeldeng grupo. Kabilang sa mga na-recover ay ang isang anti-personal explosive mine, 40 piraso ng stick dynamite, isang mine container na may detonating cord at 7 meters na wire, libro na may markings na batayang kurso ng partido, 20 foxhole o mga taguan, kasama na ang personal nilang gamit. Ayon kay Pulaw ay agad namang ipinasakamay ang mga pampasabog sa Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit, habang ang mga personal na gamit ay isinasa ilalim na sa investigasyon. Balita mula sa Bombo Radyo Tugigaraw para sa Bombo Network News. Bombo Jello Magudayaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa Cagayan, Basta Radyo, Bombo. Ang target naman na pagbabakuna sa 1.5 milyong Pilipino araw-araw malabong mangyari. Ayon yan sa Okta. May nakuang impormasyon ng Bombo Radio Legazpi.
Aminado ang grupo ng Okta Research na mahihirapan ang bansa na maabot ang herd immunity bago matapos ang kasalukuyang taon na. Una nang inihayag ng pamahalaan na target na mabakunahan ang nasa 1.5 milyon na Pilipino araw-araw upang matiyak na magiging masaya ang Pasko. Subalit ayon kay Okta Philo Dr. Guido David sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, malabo itong mangyari dahil kasama rito ang hamon sa pag-deploy ng mga COVID-19 vaccines. Mas kakayanin pa niya kung 500,000 lamang ang target na mabakunahan araw-araw bago matapos ang taong 2021 na. Kumpiyansa naman si David na baka sa unang quarter ng susunod na taon ay posibleng mabakunahan ang 70% na populasyon ng bansa. Oras anya na mangyari ito, tiyak na ang pagbangon ng ekonomiya ng bansa maging ang pagbabalik ng face-to-face classes. May hirapan pa sa December kasi hindi lang naman yung supply yung challenge natin. Kasama sa challenge natin yung pag-deploy ng mga vaccine. Kaya natin mga 500,000 jab per day sa buong Pilipinas. Pero ngayon ang target mga 1 million plus jab per day. Baka logistically, baka hindi yan kaya sa mga ibang probinsya. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Samantala naman, dito sa PNP Abay, maging yung kanilang mga tinatawag na mga dependents kahit papaano ay babakunahan na rin. Ito ay matapos magsimula na rin halos lahat daw ng mga pulis. Abay, bakunado na daw sila. Nagbabalik si Bombo Annalise Soberano. Bombo Elmar, sisimula na nga ng PNP ang pagbabakuna sa kanilang mga dependents kabilang ang mga batang may edad 12 anyos hanggang 17 anyos. Ngayong halos 100% na sa PNP ang vaccinated ng COVID-19 vaccine. Sa panayam ng Bombo Radio kay PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander Lieutenant General Joselito Veracruz, kanyang sinabi ang kanilang itinakdang self-imposed target para tapusin o i-wrap up ang kanilang vaccination program ay noong October 31. Kaya inatasan na nito ang PNP Health Service na simulan ang pagbabakuna sa kanilang mga dependents dito sa NCR Plus o kaya sa buong Luzon, batay na rin kung kaya ng kanilang vaccine supply. Sa ngayon kasi tinatapos na lamang ng PNP ang pagbabakuna doon sa mga naghihintay ng kanilang second dose vaccine. Pakinggan natin si PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander Lieutenant General Joselito Veracruz sa panayam ng Bombo Radio. We're hoping that ito ay ma-address, no, at sila ay mababakunahan na rin later on kasi we cannot transport yung available vaccines namin dito sa headquarters papunta dun sa kanila unless through the authorized a cold chain logistics provider, no, kasi baka nga masira yung mga vaccines. Actually already gave instruction dun sa ating Director Health Service na yung mga available vaccines namin sa aming inventory ay gamitin na para sa aming mga dependents, no? Kasi meron dito mga mag-expire this November and January next year, no? Sa mga minors naman ang authorized lang is yung Moderna saka Pfizer. And we do have stocks ng Moderna vaccines at yun siguro ang ibibigay namin sa mga dependents, but yun nga dito lang siguro sa NCR and NCR Plus or Luzon based, no? At least hindi challenge yung pagtransport ng vaccines kung dito lang gagamitin. Yes, so 9% na lang yung awaiting ng second dose sa amin. Kasi may mga cases kasi na 'di ba nung ang first dose nila is example AstraZeneca, tapos wala pang available. So it's only now na maraming dumarating, pati na rin yung sa Sputnik no. So na-delay yung shipment ng intended para sa second dose. Kaya yung iba matagal na hindi nabakunahan ng second dose. But sabi ko nga, alam naman natin sa balita na ang dami talaga mga vaccines na dumarating, no? So hopefully ma-address itong problema na to. And yun nga, magiging na kami, almost 99% no, fully vaccinated. Well, actually yung ibang ngayon, yung ibang available vaccines namin sa inventory namin is ginagamit na namin doon sa mga nagte-take out na new recruits or mga recruits, no. Siguro kung may kulang pa later on at saka yung para sa aming mga dependents, ayun ang i-determine pa namin kung ilang shots ang kailangan namin, no? At mai-request namin sa ENVO, no? Si PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Joselito Veracruz. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Bombo International News. Nanguna si Queen Elizabeth II sa pagtanggap sa mga world leaders na dumalo sa United Nations Climate Change Summit na ginanap sa Glasgow, Scotland. Sa kanyang video message, hinikayat ng 95 anyos na monarch ang mga leader na agad na gumawa ng akbang para labanan ng climate change. Hindi na personal na kadalo si Queen Elizabeth dahil sa payo na rin ng kanyang doktor na dapat ito ay mamamahinga matapos na sumailalim sa check-up. Pakinggan natin ang payag ni Queen Elizabeth. In the coming days, the world has the chance to join in the shared objective of creating a safer, stabler future for our people and for the planet on which we depend. None of us underestimates the challenges ahead, but history has shown that when nations come together in common cause, there is always room for hope. Samantala sa iba pang mga balita, hinikayat naman ni British naturalist David Attenborough ang mga delegado na dumalo sa COP26 Climate Summit na tuparin nila ang kanilang naging pangako. Buong mundo niya ay nakatuon ng atensyon sa mga leader na dumalo at nasa kanilang mga pamumuno ang kapalaran ng mga susunod na henerasyon. Nagbabala pa ang 95 anyos na British naturalist na nasa panganib na ang sanlibutan dahil sa mataas na carbon level sa kapaligiran. Nasa 1.2 degrees Celsius na kasi na mas mainit ang mundo kumpara noong 19th century, kaya maraming naitatalang heat waves, forest fires at mga pagbaha. Isinara naman ang Disneyland sa Shanghai, China matapos na magpositibo si COVID-19 ang isa sa mga bisita na nagtungo sa lugar. Sinimula ng pagsasara mula Nobyembre 1 hanggang 2. Lahat anya na mga bisita at staff ay kanilang isinilalim sa COVID-19 testing. Base pa sa ulat na pagka-uwi ng isang individual sa ibang reyon ay doon na lamang lumabas na nagpositibo ito si COVID-19. Bombo Sports News. Nakatuon ngayon ang atensyon ni Filipino Olympian at pole vaulter AJ Obieda na makapasok naman sa 2024 Paris Olympics. Sinabi nito na ngayon pa lamang ay naghanda na para sa lalokanyang qualifiers sa nasabing torneo. Mula nang mabigo ito na makakuha ng medalya sa 2020 Tokyo Olympics ay sinimulan na niya ang pagkamit ng target na makapasok naman sa 2024 Paris Olympics. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Inanunsyo ngayon ng Oxford English Dictionary na ang abbreviation na VAX ang kanilang 2021 Word of the Year. Ayon pa sa kumpanya na magsagawa umano ng pag-aaral ang kanilang mga eksperto sa English language kasama ng tinatawag na mga lexicographers, mas umagaw umano ng pansin ang salita o abbreviation na VAX nang ibig sabihin ay vaccination. Paliwanag pa ng Oxford English Dictionary, noong mga nakalibas na mga taon ay hindi pa masyado itong kilala hanggang sa maging popular ito ngayong taon na 72 times na ginagamit, lalo na at naging puspusan na ang vaccination program ng maraming mga bansa ngayong taon. Samantala naman na pinili ng New Zealand Annual Bird of the Year Competition ang kanilang native bat o paniki. Ito ang unang pagkakataon na isang paniki ang ibinilang sa kompetisyon. Ayon pa sa New Zealand's Forest and Bird Conservation Charity spokesperson Laura Kion, ang pagpili nila sa paniki o tinatawag ding pika-pika turua ay pagpapakita para sa climate action at proteksyonan at alagaan ang kanilang habitat. Sinasabing ang 2021 edition ng Bird of the Year competition ang pinakamalaki dahil umabot na sa 56,733 ang mga bumoto noong nakaraang taon. Ang nanalo naman ay ang ibon na parrot. Samantala, bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Emperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers,
that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. 3 minutos ang nakaligad sa dakna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad isang bombohanay big time adlaw sang Martes sa petsa 2 sa bulan sang Nobyembre sa bangatig 2021. Ang kanay naobserbar ang All Souls Day. 53 días na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Ang tagapalamyawa sa ato ng mga tagapalamati diri sa may syudad sa Bacolod, Province of Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog ban nga Western Visayas. Sa man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupo rin nga lagad si Bombo Erdin Bayonita. Huwag na kita asala sa Nueva Media ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa bangman, mga balita sa batag sa ginampang kagbalita sa artista. Karon na sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang sektor sa transportasyon na diri sa aton sa Maya Negros Occidental, may ramanan sa pananawan na kagareaksyon sa ding mando na sa Department of Transportation nga pagkakason na ang mga plastic barriers sa tanan nga mga public utility vehicle. Kaya ang finding sa diri wala man nagapakita nga ining plastic barrier banwa ang makabulig agad nga mapanubuan naton ang kaso kon ang transmission sa coronavirus. Ang inakapod naton na dugay-dugay diri sa sa nga pagpangalagad ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operator Center, Mr. Diego Malacad. Grupo sa mga taxi drivers and operators sa may Negros Occidental, pabor man na sining mando, nakakason na ang mga barriers sa mga public utility vehicle. Karanisorya nato na sa report ni Bombo Franz Sandro Burgos. Siyempre ang pananawan sa mga pasahero sining mando nga kakason na ang plastic barrier sa mga jeep banwa. Kaga sa iba na pang mga public utility vehicle. In fact, naglikad pa ni nato na kita sa banwa nga kung pwede ma-reconsider sa interagency task force ang ining pagkakasa nga plastic barrier kaya dire paganay nagatapik ang higo banwa.
Buwan na kaisa, doon na tamba ka pa sining plastic barrier, no? Iba na nato na karon nga bang pulso sang mga pasahero, direkta dira sa may terminal sang Alangilan na Granada nga mga jeep sa may Burgos Public Market. Sa report ni Bombolian Zil Minardo. Sa iban na pang mga balita lokal, siyempre sa mga adlaw ang mga sementeryo kag subong man ang mga memorial parks diri sa aton sa may syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nagapabilin na nga Sirado Banwa nila mga diri sa aton sa nga probinsya bata nationwide. Hindi pwede naman na kamo nga makabisita sa inyo sa nga mga minatay sugod buwas. Pati mga public or mga police assistant sa desk ang magapabilin na sa gapon sa mga sementeryo asa na sa may Nobyembre 5. Sa mga balita nasyonal, kadungan sa obserbasyon sa All Souls Day, nagapati si President Rodrigo Duterte nga kita ang magapabilin ng mabakod banwa ang mga lampuasan nato ng ining challenge sa COVID-19 crisis. Kadungan naman sa panawagan sa Presidente nga ato na sa pangmuyuan ang isa kag isa. Sa iban na pang mga balita nasyonal, ang isa man na kagrupo nga nagapantay sa tion sa eleksyon nagaduso diri sa may Commission on Elections nga dapat kanselahon ang ining delivery contract sa tunga sang Comelec Banwa kaga ining logistics firm nga naggadonar sa nga dako nga kantidad sa campaign fund sa nagpadalagan si President Rodrigo Duterte sa tuig 2016. Ang sunod na ini sa pagpirmahanay na sa kontrata ka sa Comelec kaga subong man ang ining F2 Logistics Philippines para sa deployment sa election equipment para sa May 2022 election sa Banwa. Kaya ini ang naangot sa may negosyante nga si Dennis Uy. Isa man sa mga kilala kagahayag nga tagasuporta ni President Rodrigo Duterte. Wala pa sa gyapon na diri sa Batman ang poll body abis sa pang tigin na pasalig man nila hindi man ni mapektuhan ang pinili ay sa mga balita international. Kadungan na banwa sining pag-sinapol sa mga kapungsuran dito sa may Glasgow, Scotland. Pasalig din ni US President Joe Biden ang keep sang promisa sang Amerika nga pagabuhinan ang ilang greenhouse gas emission. Kaya kinaistoryahan na diri ang ining mga climate goals kaga sa man mayara sang panawagan sa mga developing nations. Sobray sa kagatosan di ka mga kapungsuran ng katosubong at sa may Glasgow, Scotland naglasin nga mga tiglawas. Kadungan na sang COP26 Climate Conference. Na pang mga balita international sa buong semana Banwa mangin or mas sa masunod nga semana mangin fully operational na ang ining pagbakuna sa mga kabataan dito sa may Estados Unidos. In fact, natedreganin sa aton sa may Pilipinas, ginasugura naman naton ang pediatric vaccination. Pero magasugod na dito sa Amerika ang ining pag-roll out sang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubto 11. Sige, syempre padayon ng aton suning bonggang promo diri sa may 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Atensyon sa mga nagahulog sa entry sa diri sa aton suning weekend number 1 sang 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan na pa. Sa oras nga 10 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. 1-2 Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari ang aton sa nilabing unang winner para subong nga adlaw sang Martes. Siya ang naggamit sang Rexona bilang proof of purchase. Gina-check ni Sir Rodel Longaras, our FDA representative, ang iya sining entry. Taga Zone 4A,
Talisay City, taga Zone 4A, Talisay City. Congratulations Edna Lumagsaw. Edna Lumagsaw sang Zone 4A, Talisay City. Ikaw ang ato sa nga taga daw gala sa 8:10 sa buong nga aga. You have until 2:10 p.m. Karon na sa hapon. Sa pag-claim sa mga premyo, dali sa istasyon sang Bombo Radio sa liwat Edna Lumagsaw sang Zone 4A, Talisay City. Ikaw ang ato sa nga taga daw gala sa 8:10 sa buong nga aga. Meron ka sang tutuba 6 ka oras sa pag-claim sa mga premyo dali sa istasyon sang Bombo Radio. 500 pesos nga balor sang cash o kon 500 pesos nga cash, and then 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Oracan. So that is worth 1,150 pesos ang kabagusan nimo nga premyo. Magadala sang duha ka valid identification card sa pag-claim sa mga premyo diri sa istasyon sang Bomba Radio. Edna Lumagsaw sang Zone 4A, Talisay City, alas 8:10 ginlawag ang imong mga pangalan sa mga aga. Sige, congratulations sa liwata. Gina-reminded naton si Romel Pacto sang para uno Talo, Cabago City. Ginlawag kala sa 7:40 kagabi. Check natin kung na siya because meron na siya sang hasta alas 8 sa buong aga sa pag-claim sa nga sining premyo. Sa aton nga mga kauturan, kung di ka mo makaabot diri sa studio sang Bombo Radio na sulod sang ano maka-oras sa lin sang ginlawag ngayon sa nga pangalan, magapili kita sang another nga tagdaog nga muni ang pagpasahan naton sang inyong premyo. Di pa na sa mga kinanglano na sa sulod sang balay sa buong timayar kita sang COVID-19 pandemic. So, wakon nagahulog kamo sa entries mag-stay tuned agad diri sa aton sa may Bombo Radio Bacolod sa 630 kHz kaga sa man sa aton sa ning website o kon sa aton nga YouTube account and sa Facebook Live para nga makaabot kamo gilayon diri sa sulod sa ano maka-oras sa malina sa ginlawag ang inyo sa nga pangalan na bilang winner. 12 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Ako ginaulat-ulatan sa mga pasahero banwa ang ining pagmando sang Department of Transportation nga hindi na pag-i-require ang paggabutang sang plastic barrier sa sulod sang mga pampubliko nga mga salakyan. Ang public utility vehicles, may it be a public utility jeepney, ang mga taxi o konda sa mga bus. Although sa bus, tiway naman gidadara para sa mga pasahero, but ginabutangan na sang daw X bala sa maya pulungkuan nga patimaan nga hindi ka pwede magpungko adara. Ay ginapahayag diri kahapon ni Transportation Secretary or Assistant Secretary for Road Transport Mark Steven Pastor nga pwede na kakason sa mga driver kag mga operator ang ining plastic barrier. Kaya wala man sang medical findings nga nagapakita nga epektibo ang ining plastic barrier sa pag tap na sang transmission sang virus sa mga pasahero. Ato nga naman ini sang announcement sang Transportation Department Banwa nga pasakaan na ang seating capacity sang public utility vehicles into or to 70% Banwa. Di pwede na nga kakason or kakason na gedya ang ining plastic barrier nga ginakabit bala mo nang siling naton sa mga litrato gani nga makita ninyo bala sa aton Facebook Live kun kaysa daw tibak na lang ang ining plastic barrier. Kaya nagkakakasa ni siya actually nagkakagisi na bala. So ini ang wala man nakita sang aton ng mga eksperto sa medical field nga ini ang makapanubo sang transmission sang coronavirus ilabi na sa mga pasahero.
Drivers and operators can already remove them because there are no medical findings based on our studies that they can prevent the spread of COVID-19. Instead, the virus could stick to them. Abo ni ang kaundan sang pahayag kahapon ni Assistant Secretary Mark Steven Pastor. Ti amo ni ang isa actually sa mga ulat-ulat nato nagligad because ang mga pasahero bala no magsakay ka sa may pampubliko nga mga salakyan kun kaysa ginawa mo pa ya ka uyat sa ning plastic barrier kaya mo man yang hampak niya sa imo nga guya. Subong nga daan, tiway naman nagasuksok sang face shield. Why naman nagasuksok sang face shield, ilabi na kung ikaw ang yara sa mga pampubliko nga mga salakyan. Pero sa piyak kasi ni, ginapahayag sang opisyal nga kinanglan sa gyapon naton, istrikto nga ipatuman ang ining minimum health safety standards sa tanan nga mga pampubliko nga mga transportasyon para nga malikawan ang ining transmission sang COVID-19. Madamdaman nato na Hulyo 3 sa tuig 2020, ginatagan isang panugot sang gobyerno ang pagbiyahe sa mga jeep kag mga bus sa Banwa, pero ginamando andri ang mga driver nga magbutang ginapat sang plastic barrier para nga hindi magdikitanay ang mga pasahero. Sa ato na darang mga Facebook viewers, feel free nga maghatag sa inyo sa niyang komento. Angot adrin sa ning mando sang Department of Transportation nga kakaso na dapat ang ining mga plastic barrier ilabi na kung ikaw ang yara nagasakay sa mga public utility jeepneys. Ilagi na nga daanan sini ka porsyento sang total population sang Pilipinas ang nag-commute Banwa. That is almost 90% of our total population. Pili man lang o kung nagamaya man lang ang porsyento sang aton nga populasyon na Banwa ang mayara o kung nagapanag-iya sang pribado nga salakyan. In fact, nagligad pa ni ginaduso sang grupo sang mga doktor diri sa aton sa Pilipinas nga kung pwede ma-reconsider sang gobyerno ang ining pagkakas nga plastic barrier kay diri pagani nagatapik ang ining higo kay way man ni gina-sanitize. Pera man lang niya sa mga operators o kunan sa mga drivers nga nagahatag bala sang tion para diri sa pagkakas o kun pagbutang alcohol bala dira kag mapahiran ang ining mga plastic barrier, but tiyan mo na sila nila mahal pangadanang alcohol. Kami kapatakas ang amon yung arkela o kon na boundary mabakal ba kami isang alcohol. Although mga manutisyahan manigid kita Banwa nga may pilaman ka mga jeepneys nga may ginabutang gidya balang alcohol dira before ka magsaka. And siyempre kita nga mga pasahero may mga alcohol man kita yung dalabi sa ning kita magakadto. In fact, sa mga baga nato yung mga nagakalabit man yung mga alcohol kag mga sanitizers. But admittedly kanamo gid man niya sang mga jeepney nga why na gid man niya sang tiyempo. It's either why kaya sang tiyempo o kon why kay gid inog bakal sang alcohol para diri kay tiyadi pa man niya sa income nila. O kon madaho nila to kay misi sa balay bakal pa nila bugas kag sudan magapoli sa balay. Ang inog bakal nila dira sang alcohol. That is why nga ang hingyo adri Banwa sang isa man ka physician, this is somehow useless ang ining plastic barrier. Suno kay Philippine College of Physicians President Dr. Maricar Limpin nga nagrekomendar sa pagkakas na sa mga plastic barrier sa sulod sa mga public utility vehicle kay wala man sini maserbihan ang yang purpose. Ilabi na ko na wala man sang physical distancing.
Kung na kaysa gani masiling ka pa, iti kaluwi man sa mga jeep na mga habong-habong, no? So, mga habong-habong balang may mga plastic barrier. In fact, ang iba na ganibla, especially sa mga couple, mga makitaan natin, actually, ang purpose ng plastic barrier is masiguro nga mayra sang distansya bala o kan space between sa mga pasahero but kun kaysa ti nagalusot gyapon no nagatuparay man sa gyapon ang pahayag nagligad sang presidente sang Philippine College of Physicians Dr. Maricar Limpin Banwa. Walang silbi yung plastic barrier. In fact, matagal na naming sinasabi yan. Alisin na natin yan kasi yung virus kung dumikit nga doon sa plastic, tapos mahawakan natin, tapos mailagay natin sa ilong, di parang mabilisan din nating nalanghap yung virus at pwede tayong magkaroon kaagad ng infection. That is why nga ang hingyo lang nila diri is just to maintain the physical distancing sa mga public spaces and kung magsakay ka sa mga public utility vehicle, i-maintain lang natin yung physical distancing. Huwag na nating lagyan ng cover na i-prevent din po yung daloy ng hangin. So, napipigilan na pa. Buksan na lang natin yung bintana and then let's just remove the plastic cover because it also prevents the flow of air. Kaya mo ning panugyan asang mga grupo, asang mga doktor nagpanawagan sa gobyerno to fix the transportation system in the Philippines, adding that the public is braving long lines sa mga transport hub bala, ilabi na sa mga kadabo yakag nagagilinuto kasi ning mga pasahero sa may public utility vehicle. Abisar pangati nagligad dato 50% lang na dapat adri sang seating capacity ang pwedeng mapasakay nga number sang mga pasahero. I-check ka na to na si Bombo Liani, Bombo Harold. At least meron din sang pulso sang mga pasahero. Kasunod sa ning bando sang Department of Transportation. So, ang ginahingyo nila diri is maghimo man kuntan isang tekang ang aton sa ning gobyerno kag pwede matagan mablasang choice ang mga tawo. Although ang ginahingyo pagida kuntani subong inibalang pagpanubo balasang pamasahe ay ang 10 pesos ni naton ng pamasahe sa mga jeepney wala inisang taripa bot sulingon ini ang temporaryo gid lamang bilang paghatag man naton isang konsiderasyon sa mga public utility jeepney drivers and operators kay sa pagpatuman isang gobyerno sining sa 50% ang seating capacity sang tinalikdan ng tuig 2020. Tama gidman na kanubo ang ilang mga jutay gidman ang ilang mga pasahero. So bisan na paano at least madugang-dugang na bala ang ilang siniyang income. Imbes nga taga 8 ang plete nato nagligad ang pletehan na subong isa na himo ang 10 pesos. Kung kaysa may mga reklamo pa mga kotura naton nga daw mapadugang pabala ang mga jeepney drivers ilabi na nilang kinandan balang panukot halin kadra sa may barangay Handumanan area kakanto dire sa may downtown na sang syudad sang Bacolod. So ang ini magasugod actually ini November 4 santo man na diri sa may order sang Department of Transportation nga kakasun na ini mga plastic barrier sa may pampubliko nga mga salakyan. Galing subong
ikanapulo na ni actually semana nga nagasaka man ang presyo sang produktong petrolyo ti base kun ma-file naman na balasang petition. In fact, ibansa ng mga transport groups nag-file na sang petition para sa may fare hike. Ang iban na diri apektado gid, hindi naman iban but kalabanan na gid. At tanan gid ganin sinapektado ang income because sa sining pagsaka sa ikanapulo nga ng semana sang presyo sang produktong petrolyo. Ano ang pulso sang banwa ilabi na sa mga pasahero? Kasunod sa ning mando sa Department of Transportation nga kakason na ining plastic barrier sa mga pampubliko nga mga salakyan, ilabi na sa mga public utility jeepneys. Direkta dara sa maya terminal sang Burgos or sang Alangilan na Granada, padulong diri sa maya syudad sang Bacolod nga mga jeepney. Bombo Liani Zil Minardo sa report. Kamen. Yes, sa Bombo Erlin. So live kita diri subong sa Bacolod City North Public Market kung sa diin diri ang toda sang Alangilan, Granada, Burgos nga mga jeep Bombo Erlin. So kalaka pagid subong sa mga pasahero di Bombo Erlin kita di maabtan gino nga mga pasahero pa nga nagasinakay kay alas 8 pa lang subong ari subong kaupon naton si Sir Ramon Susana, isa ka jeep driver Bombo Erlin. So may hibubunot man sa parte sa pagsaka sa nga gasolina kaga kasubong man na Bombo Erlin no pamangkoton ta si Sir Ramon kung ano ini ang iyang reaksyon. Kay ipakuha na nino may mando ng Bombo Erlin nga ipakuha ini ang mga barrier sa kada jeepney o sa mga jeep nga pampubliko Bombo Erlin. So subong nga Bombo Erlin kaupod ko si Tatay Ramon. So tay live kita subong sa Bombo Radio Bacolod kaupod si Ma'am Erlin na Bayonita. So ano ang imo ni sir nga mahambal regarding sa pagpakakasini sa mga barrier sa kada jeep? Ati kung baluson ng barrier na lipay mag 70% ng pasero para makalumpawan ng among biyahe. Subong daan ang krudo, purti nagi kamahal. Yes, so, hindi nagiginansya mayo kung namuna na subong nga paluson, kag mag 70% ang pasero, daw mas okay na guro. Daw malumpawan na kami. So ang inyong biyahian ay subong kamusta gid tay? Tigado gid jay. Laka-laka gid ang pasahero. Laka gid ang pasahero, laka. So ang plite gani halin diri pa Burgos pakadto Granada pila gid inyong masuktanay? 18. Oo. So sa isa kadlaw tay mga pila man ang imo nga ma-income? May arang bisan mayo lang 250, 200. Mo lang gilang na ang makwanti yung mas mayo na lang nga way kagid ba sang kuan. Kanggamal at least miara. So ang imo gini ang jeep nga imo ginapasada? Hindi ka pangakila lang ko. Kasi ang arkila mo ni tay, ang imo to 50 nga income tungaon nyo pa ni pila inyo tungaay sini? Ang arkila ko sini 350 ang adlaw. Kruduhan ko pa. Kamahal pa sa krudo. Temo lang nang maginansya mo isa 200. Ako daw 250. Enjoy ka na natin. Bay ka naman memo mo kay tungod sa pasahero nga sa dugi kalaka. So tayo ang imo nga panugyan o kon mensahe in kaso nga ipakakas gini ang barrier sa mga pasahero. Di ko ni papalos ng barrier kag mag 70% daw okay na daw molumpawan na gawa ang amon pang biyahe. Kay tido ka jutay gid sa inyo diri nga pagpasaka sang pasahero tungod man ni sa barrier kay ang maximum gid gani nga makasakay tay sa isa lang diri ka bangko sa backseat sang jeep mga pilagid. Ini pulo-pulo bali 20 na kapasahero. 20 kita na. Sang pag-pandemic na ni mga pila na lang kapasahero ang inyong isang primero gito 5-5 ti man nga kigin anom-anom ko na daw medyo dagdusi na sa kabilog. So kadako lang gid. Kadako sang nadula gid. Yes. So dapat ang sa Bombo Erlin kun 70% pila na siya. Yes, ako nga 20 Bombo Erlin. So mga 17 ang sini ang sakay na lang o na 15 to tobtob pa 17 pero hindi gini sila Bombo Erlin makapasakay gid sa nga 17 kay ang masarangan ng gini kung may barrier no 5 to 6 lang gid ang kada bangko sini Bombo Erlin kag isabi sa front seat so gadlagan lang gid ang 15 na Bombo Erlin. Okay. So kung mag 70% may isa dira sa tupad niya no?
Yes, correct, Bombo Erlin. Sa front, and then dito sa likod, tag-walo-walo. Yes, correct, Bombo Erlin. Tag-walo-walo siya, pero hindi gid sa Bombo. Pila na di subong ang sakay gid, sir, sa may likod. Anom-anom lang. Anom-anom. Yes, anom-anom lang gid ang Bombo Erlin. Ang maximum sa kada isa ka bangko dira Bombo Erlin. Kagang sa piyak ano man, so bali 12 ang sa likod, kag isa dire sa front seat. 13 lang gid ni ang masakay ni Tatay Ramon ng Bombo Erlin. Pero kung makakas ang barrier, pila na? 20 siya Bombo Erlin, ang sa likod, kag isa sa front seat. Oo, galing kay bisan wala na barrier, 70% lang mo, no? Ang Yes, pwede correct. mapasakay. Tipila kung 70%. 17 siya Bombo Erlin. 17 man. Yes. Isa dira sa front seat, tapos tagwalo magtimbang sa likod. Yes, correct Bombo Erlin. Oo. Kuha mo na nga number, mapuno man na ang jeep antes maglakat. Subong. Tay kung amo na ang number, ang 17 di ka persons ang magsakay diri sa jeep. Sini nga tinion, mapuno manayhan ang jeep. Mapuno ang maguro pag hanggang matiner-tiner kapag disparadahan Mga pila ka minuto ang imo tinerde tayo. Oras eh. Oras man. Oras. Gani kay kadamo gid ang Berlin sa mga jeep nga nagabalantay diri. So daw ka sambot kitang puluhaay sang pasahero diri Berlin. So, wala sila yat sang time, no? Nga, let's say, nag-abot ka bidira 8:30, dapat 9 a.m. makalakat ka na, kaya may mabulos naman. Wala ka mo di type tayo nga kung 8:30 diri, dapat example, tunga lang gid sa oras ang inyong hulat, malarga ka mo dayon. Huwag man di time kung pila lang ang makarga gis na. Ang maximum date, mo pagba mo kung puno ka na eh. Kaya araman sa pasero kisa Oo. kung madugayan gid duga ugtas naman ang pasero. May ara man nga ugtas pati ay man lamay mo kung kulangan nga hindi pa insakto sa load ko. Kami naman maperdigid tungod sa kamahalan sang krudo. Amo na Berlin kisa do dapat man insindihon sini sa mga pasahero ang mga driver bala Berlin kay sa kamahal sang gasolina. Kisa kung ang pasahero nila bitatlo lang kabilog, ti malakat na lang ni sa kadugayon nga nagahulat kisa gaugtas ang pasahero. Dapat gamay lang insindi man sa bahin sa nga driver kay ti gasaka ang gasolina Berlin pero ang plete amo lang sa gihapon. Ang 18 nga na, amo man na siya ang pamasahe, sang wala pa ning COVID. Tay sang ang 18 pesos ni nga pamasahe, pareho man isang wala pa pandemya. Sang wala pa pandemya, sang normal pa daw okay tiya kiti damo tiya ang load tiya sitting gid mo isubong kontrolado yang pasahero. Pero Ilang pila plete plete. isang wala pa pandemya? 14. 14. Oo. Yes, Nagdugang gid 4. 4 pesos gidang gidugang sila. Pero nagkontrolado kami sa pasahero. Amo na Berlin. Pero ina nga saka, di ba wala na yan taripa, no? Wala na sila yung ginisyuhan isang fare matrix. May taripa ka mo di sir? May ara. May ara sila Berlin. So per kilometer Sa 18 pila sir? pesos. Ang halin di pa Granada, 18 ng kwansang LTFRB. Aha. So ginisyuhan gito sila papelya, no? Ginisyuhan Last gid year. mo papel sir. May ara. May ara gid sila Berlin. Temporary, bale. Temporary lang ni sir. Walang ko kakwansin na kung temporary lang na yung pagkabalik siyang normal pero mula lang bike pa mabalaan kung balik sa 14 o kung magsige na ni 18. Pero sa subong 18. Sa subong 18. Kung ibalik kabi sa 14, anong reaction dira ni sir? Ay kung ibalik niya ang plite sa 14 pesos, ano ang imo ni nga mahambal? Kung hindi man magbalik sa normal ang pasero, mas lalo kami perdi pagid eh. Di nagiging kaming kamon. Di ang gasolina taas mo. Tungod sa gasolina nga puti ka mahal. Amugid. So kabudlay gid ang Berlin sa parte nila kay ti perasi ni kay Tatay Ramon nagaarkila pa siya sa nga jeep ang tungaan nyo gani pila ni ka porsyento ni tay? Baling arkila ko siya ng adlaw 350. 350. Tugungan ko pa na. Di ko lang mabilin da mula nang akon kung may ginansya da. Oo. So ano gid Berlin? Ang iyan na nga limpyo baling 200 to 250 pesos. Yes, limpyo mo na ni tay ang 200. Kamo lang na. Sa isa kadlaw, makapila man sila hindi ka ka-trip nakasubra tungod sa pasahero nga sa kajutay gigit sa kamahal sa kurudo. Yes, Berlin. Mga pila man sila ka-trip kadugay gid sa ngulatay dira mo no sa Burgos. Bugid. So pila ka mo ka-trip tay sa isa kadlaw? Agian ang 4 yan 3. 4. So sa isa ka trip mga pilang imo nga ma-income tay? Ang isa ka trip dito 60.
260? Oo. 260 Bomberlin. So ga isa man kalibo ang imo income sa isa kadlaw masobra. Ang nito, ang kanang grocery, kuhaan pa na Gross. krudo, kuhaan na pila, ang mabilin, amo na yung imo. Amo nang imo. 250. Yes, Aha. Tining plastic barrier, doon di ba nila masanitize, no? So mayo na lang gid nga kakaso na lang gid Bombolyan. Amo gagid Bomberlin. So kinanglan na lang gid nga kakson ini luwas akong kakisa mag hangin todo bala Bomberlin nga hindi gid tama sining kahugot o ko na secure gid ang mga plastic barrier. Kabudlay pa kay kung plastic gini nga hugot o kon tig-a bala Bomberlin ang material sa nga barrier sini may ara ka kapilas ang iban nga ginatampa-tampa pa ni sa guyas ang pasahero. Dason ang staple wires bala dira. Delikado Bombolyan. Amo gid Bomberlin kay ang imo ni sir may staple wires sa no na stapler. Mera. Wala man may nagareklamo sa Why man. secure man dang imo nga pag hugot man. Hugot. Ikaw na lang nga pasahero, uyatan mo na lang Bombolyan para hindi ka mahampak bala. Amo gani Bomberlin kabudlay gid kung may barriers ni. Ti kung amo ni ang sitwasyon Bomberlin nga mag kunkuhaon ini ang mga barriers sa kada jeep. So dapat awareness lang sa kada isa o kung ang mga persona nga nagasakay sa jeep Bomberlin kinanglan lang nila sa gihapon mag social distancing gid biskan ibutan ta pa nga 70% ini ang sakay sa nga jeep Bomberlin. Okay, sige base may iba na dara nga mga drivers. Isa pa Bombolyan para nga makahatag man sila diri sa reaksyon na nila. In fact, dugay na gaman nato niya ginaduso nga dapat ining plastic barrier kakaso na lang bala kay kahigko dra nagatapik ang higko ti ang mga drivers way naman time para mag-sanitize. Imagine mo bakal ka pa alcohol kulang pa ganin sa rekila mo magasto ka pa alcohol. Correct gid Bomberlin. Sa kataas ang presyo sa gasolina daw pila na lang gani ini ang matughong o kon ang ipuli nila sa ilang panibalay tuod kung ibakal pa nila alcohol so ang expenses nila Bomberlin gadugang sa Bomberlin mangita kita sang iban pagid nga pwede naton makuhaan sang reaksyon diri or pasahero bala. Ramon, thank you gid. Yes, are diri may pasahero diri Bomberlin. Sige. Granada to Burgos man sa gyapon. So antes sila maghalin sini kay manughalin naman sila Bomberlin ikuanta na sila sa nga reaksyon. Sa ari si Mama Bomberlin. Ma'am, good morning. Lahat mo gani? Na nagabayad pa siya Bomberlin sa jeep. Pali mabayad ka na dira di ba antes ka maghalin? Yes, ako ra ka Bomberlin gina panukot na ini sila nga daan antes sila maghalin diri sa Mayatoda Bomberlin. Okay. Di sobra man isa ka tuig ang ulantos sa mga commuters sining plastic barrier iba na ganin siniya gisi na gid blat hindi man maislan Bombolyan. Amo gid Bomberlin. So are diri Bomberlin no. Mamangkot kita diri kay ma'am kung ay manughali na gid sila yang gid Bomberlin. Mali na ang jeep. Yes, sa Bomberlin. Okay, so, sige. kadasig lang na puno ini ang isa ka jeep diri. Nagali na siya. Sa next na lang. Bomberlin. Sa next ng jeep pa bala. Parang makapan man diri maka-express man asang ilaman niya pananawan ang mga pasahero bala sa nga pagkakas ng plastic barrier. So kakason na ni buwas sa gabi kay November 4 why na sa plastic barrier ang mga pampubliko ng mga salakyan na banwa diri sa ato na sa may pungsod Pilipinas. Kasunod naman asang panugot asang Department of Transportation and the Interagency Task Force nga kakason na ang plastic barrier. Yes, sa Bomberlin. So wala gid kita diri may nakita pa nga pasahero. So isa lang ka driver pag Bomberlin ang kuan naton nga reaksyon. Okay, so good morning sir. Ano gani pangalan naton sir? Nestor apelyido. Ferrarin. Yes. Nestor Ferrarin. Ano ang ang ruta mo sir nga ginabiyahian gani ya? Burgos Granada. Man so sir ano imo nga reaksyon sini sir kay ti
may subong sir no, gina-propose na kwaon ini ang mga plastic barrier sa kada jeeps. Ano ang imo ini nga reaction sir? Depende kung kasi gusto nilang makasave sa COVID ang sa akin naman okay na yan. So pilang okay man ni sa imo sir nga kwaon na ni ang mga plastic barrier pero ang maximum lang gid nga makasakay sa gihapon sa jeep is 70% ni ang pasahero nga pwede lang sa gihapon makasakay. Oo, pito-pito gihapon Sa imo nga jeep sir mga pila ka pasahero ang mapasakay mo? Pito. Pito. So 14 tanan sa isa ka jeep kag may isa sa front seat. 15 tanan, 15. 15 tanan. Oo. So kada adlaw sir, pila ang imo nga ma-income sa imong nga pagbiyahe? Kasi duha ka dulog, duha ka ida man lang amon di. Ang isa ka trip bali 260. 260. So mga pila ikaw ka trip sa isa ka adlaw? Isa ka libo man lang Isa ka libo ang jeep nga ginabiyahe mo imo gini siya? Hindi. So pila ang imo nga arkela sini? Ang Aquila 300. 300. Ang Corodo 400. Bali wala din mga sa amon Wala din kami ma-income. May araman yung konti 300 ganun. So 300. Amo lang ang imo nga malimpyo sa isa gid ka adlaw. Limpyo na yung 300 sa amon 200? Oh, 300. So may kabataan pa ikaw tay? Tatlo Tatlo ka. Ano may ga-eskwela ka nga bata? May duha. Duha ka bilog. So Bomberlin, so pabor man ni si tatay regarding sini sa paano nila? Regarding sa pakakas nila sa barrier sini. Pero mo lang nagyapon. Yes, sa Bomberlin. Ang 100% capacity kan isang jeep ni yung tatay pila. Bomberlin? Ang 100% sang capacity niya ni bala pila. Yes, amo man sa gyapon na Bomberlin 20. 20. Ang ilang capacity sini, no ikit-ikit na nga mga pasahero ang sakay sa jeep maga 20 kabilog Bomberlin kag isa sa una 21 tanan Bomberlin. Okay. Dumi pasahero na no bumulian. Yes, sa Bomberlin sa kuan tay ni pahayag di ang isa sa pasahero kung ano man ni ang ilang reaksyon no nga kuan ini plastic barrier ang mga jeep Bomberlin. Tay, good morning. Live kita sa Bombo Radio tay. Ano ang imo tay nga ma-react nga kuan ini plastic barrier ang jeep? Okay naman ko para matauhay naman ang pagbiyahe. Tawhay na ang pagbiyahe pero kahit inaara ta subong sa pandemic o na may COVID, okay lang ni or pabor ka tay nga kuan ini barrier? Para sa akon, pabor ko ya. Pabor ka, so dapat lang sir ang mag-social distancing lang sa gihapon. Oo. So taga din ikaw tay? Taga dire sa Bacolod. Sa Bacolod. So ano gani imo pangalan tay? Jonathan. Sir Jonathan. So dapat lang nga sa nga pandemic sir ang imo nga experience kung ikumparar ta subong nga may barrier though ano bi ang kinalain sinitay nga kung may barrier ini ang jeep kag wala? Siyempre tungod sa aton nga pamalatian nga nagakuan sa aton natural mabutangan nila barrier pero subong kay daw na okay naman ang tanan na vaccinated naman pwede naman makuha guro para nga driver makaluwag-luwag man jud tay. Medyo masabad no kung may plastic ka bala. Amo gani Bomberlin kay titanawon mo ni ang iban gani do ka hindi na gid presentable o kon kalain na gid sang mga sitwasyon na Bomberlin sa sulod sa jeep kay ti kahigo tuod no ang mga gatinapik bala nga yabok ara lang sa gihapon tungod man sa kasakoon sa mga driver nga magbiyahe. So hindi na nila Bomberlin maarapalan nga magapaninlo pa no ano na gid o kon kahasol na gid para sa parte sa mga driver Bomberlin. Ang iyan na gani barrier mo na siya todo tibak bala. Lian no kay di ba sa una rectangle gid na iya mo. Yes, correct, pero gid Bomberlin. na katakwalin sa babaw kadto sa dalom. Ari nag-triangle na lang sa Bomberlin kay do ka budlay ini ihigot ang sa dalam gani Bomberlin. Unlike kung amo lang ning dogati o kana tibak siniha Bomberlin nga may hiligtan siya sa kilid lang.
Unlike kung i-full mo gid siya nga rectangle, nawala siya iligta na may posibilidad nga makakas man sa gihapon nga amo na gani magambal takis ginatampa-tampa ang guyata magsakay ta sa jeep. Inang sige, thank you gid dira sa mga pasahero. Yes, so far tiway gid sang mga nagpamatok kadre paborable mga paglantawan nila. Kung ining rectangle, do dali na ya bala magisi abombolyan. Ngayon kaisa masandigan na sa sang pasahero mo. Ti ang plastic nga na hindi man gid mo nakabakod. Kung ining do triangle, may kalat na ya di ba pakadto man sa dalom. Yes, ako rek Bomberlin kay kung ang iban ganang ginagamit nila sa jeep nga barriers ini mga plastic cover lang na bala Bomberlin nga hindi ginami ini ang material nga kung mahanginan ng kadali magisi lang sa dayon na Bomberlin. So ang sa Kaiser ni kanyo medyo madamol-damol pa ni siya Bomberlin kay may ara kung kakisa ang mga endorsement na bala kon mga sa vitamins nga mga daw tarpaulin na siya nga plastic Bomberlin amo na ang ginagamit nila so daw medyo bakod-bakod na iya. Ang iban gani kortina pagid kag ang iban mga tarpaulin nagin nga mga daan na Bomberlin. Ang iban iya pa ka mga politiko o kon mga pasayod sa TV na Bomberlin nga mga ginapang endorse no nga mga tarpaulin ini ang ginagamit nila. Medyo bakod-bakod na problema lang na galing kung mag-iisi bala. Kay kung magulpihan mo bala masalapay mo bala bagras gid. Yes, correct Bomberlin kag ilabi na gid kung sa guya mo nga mabagrasan kagid ini kung may staple wire pagid amo ni ang delikado gid Bomberlin kung hindi diparahan sa mga pasahero nga nagasinakay so kadelikado man ni Bomberlin kay ti mabagrasan kagid todo kon mapilas ini ang imo nga panit. Bakiras gid. And then, kung kaysa do, ginawa mo bala pangipik-ipik, kaya kasi masalabay mo bala kay do marigma na bala, no? Ang plastic. Ilabi na kung ang naglabay to bala nga, ginsundan mo bala nga pasahero, no grabe balang balhas niya. And then, nagadukot gid siya bala dire sa may kwan, kaduot gid siya bala sa plastic. Kung kaysa do pangiraki, kwan ka man eh, kapangalang-alang kamabala matapik ka kadara. In fact, ban ganin do medyo kapatibe na lang blasang buli nila para hindi ka lang makatandog kabambol yan. Amo gani Bomberlin kay ti kung tan-awon ta ang barrier do ka wala man gyapon sa nga naibulig no kay ti kung ikaw nga may virus kadabi matapik man sa gyapon Bomberlin kay teng imo kamot kisa ginatungtong mo da sa pulungkuan kung sino ang makabulo sa Bomberlin nga magsaka nga pasahero so malatnan gid kay ti pungkuan niya man sa gyapon ang gintandugan mo uyatan man sa nga next nga pasahero do ka wala lang gid sa gyapon na Bomberlin so do ka dapat na lang gid nga kakson man so social distancing na lang gid ang mga pasahero aware na lang sila ko na magkooperar na lang gid sila sa driver man na Bomberlin. Medyo bulabudlay lang na dire ang social distancing kay telin sa pulo to di ba ma 7 hindi na mag one seat apart ni Bombolyan. Hindi na lang mag-inistoryahan na no? Hindi na lang mag-inistoryahan na suksok lang face mask. Kung na pwede madouble gani ang face mask mas advisable gid. Pero ti kung kasakay ka sa jeep, why man sila nga binga nag-inistoryahan na gid bala ang mga pasahero. Yes, kay Bomberlin ginkakas na madana nga face shield. So face mask na lang gid ang aton sini nga panaming. So dapat amula na to nga hindi lang magasige na lang kawakal kung ara sa maya jeep. So kung pwede na lang nga maghipo samtang pakadto kamo. So hindi ni ang ruta sa nga jeep Bomberlin. So makooperar na lang gid ang kada isa Bomberlin. Okay, sige. Thank you gid Bombolyan. Sa Bomberlin live kita diri sa Burgos Public Market ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Maraming salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Pinagtadala sa may Alangilan na Granada Burgos Terminal. Tindara nagapundo ang o nagapasaka sa pasahero ang mga pampubliko ang mga salakyan ang nagabiyahe padulong sa may Alangilan and Granada. So
Pagkunan pa ni nato na sa pagbabalik sa bombohanay big time ang panaawan naman sa mga taxi drivers kag sa mga operators diri sa may syudad sa Bacolod. Sining mando nga kakason na ang plastic barrier sa mga public utility vehicles. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdom gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM, Sunday program.
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with a Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum